Hello, hello. Good afternoon po. Salamat sa patamsak. Glem Solo Channel. Sandali, Glem Solo nga, bigyan ka nila. Naka-start ko lang, nag-share ako. Wait lang ah. Wait lang. Thank you so much. Ay, Glem Solo Channel, saan kayo sa Bicol? May jacket ka na. Katanduanes. Oo. Actually, andito na ako ngayon sa Bulacan. Kadarating ko lang galing Bicol last Sunday, pang 1 week ko ngayon. Doon kami na lockdown. Hello. Yes, Pantigita vibes. Shout out, shout out. Hello, hello, hello. Magandang hapon, mega shout out sa lahat. Kaka-start ko lang mga kapatid. Thank you. Uy, really? Katanduanes? Saan sa Katanduanes, ha? Saan sa Katanduanes, Glen? O Glen Solo. Marami nga talagang solo. Saan? Karamuran? Karamuran ba? Maraming solo. Hmm. Maraming solo. Hindi ka pa nakakarating Katanduanes? Ha? Okay, guys, ha? May ano ako dito eh. May rules ako dito. Pag bagong pasok, kasi gusto kong magpa-games. Yan.
Pagka bagong pasok, ito po. Di pa po, ma'am. Di ka pa nakarating. Pabasa ito guys. Ay, naku, sa hangin ko. Ito Ay, sayang. Ayan ang rules ko mga kapatid. Pakibasa nyo. Yan. Pagkatapos, yan. Yan. Pagkatapos magpapalaro tayo, lilista tayo Malineza po ba madami? Anong Malineza? Apelyedo? Wala pa akong Malineza. Yan, gusto kong magparapol. Saglit. Gusto kong magpa-games. Lahat ng pumasok, lilista ko. Ipapag sa ready. Wait lang. Para magpapagames tayo, parang rap. Kasi, yung mga pumasok, lilista ko, may premyo kayong watch hour. Okay? So, basta yung magandang hapon, Bantigi sa'yo dyan. Bantigi, hello sa'yo. Yan, gusto kong maglista lahat ng pumapasok. No? Yan, kaya stay muna kayo. Magparapol ako ng watch hour. Wait lang. Basta read nyo muna ito Basahin nyo. Alam nyo yung ruling natin. Ayaw ni host ng walang kalembang call ang pinupuntahan nyo. Para iwas lagas, kalembang call kayo sa mga kapatid. Sandali. Yung pinupuntahan nating bahay, dapat kinakalimbang call. Huwag kayong lang. Yan. Okay. Sige. Tambay lang po ako, ma'am. Ay, really, nasa work ka? O sige, ililista kita. Ililista kita. Okay, nauna ilagay ko dito. May pa-watch hour tayo. Gantang sak, shout out, TV Official. Mag-ano muna mga kapatid Basa muna, tapos maglilista ako. Takas ng hangin ko naman. Nauna Glenn Solo. Magbibigay ako ng watch hour. So ngayong sa raffle ko, may mananalo ng watch hour. May grand prize 10 hours, tapos isang 5 hours, isang 2 hours. Ayan. So 10 hours grand prize. Tapos sunod, second prize, 5 hours, 2 hours yung 10. Sayang to. Okay. Lista ko kayo. Si Glenn Solo nakalista na. Tambay muna kayo para malista ko. Kailangan malista ko muna. Wait lang Si Bantigi. Next, JNR. Basta tamsakan nyo si host. Pagpasok ka, JNR. JNR. Wait lang Ayan. Ang lakas naman ng aking electric fan. Glenn Solo. Andito na si Glenn Solo, si Bantigi. Tapos, si JNR. Sino pa?
Si Katong Malupa. Katong Malupa. Wait lang kapatid. Kailangan malista ko yung mga bagong pasok. Mamaya marami. JPTV Official. JPTV Official. Tapos, Simply Jonah. Ayo, thumbs up, shout out sa'yo. Shout out, ha? Yan, shout out. Okay, okay. Ililipad, nandun ko sa ilalim. Okay, lalagay ko kayo dito. Lahat ng dumating. Okay, ang role si host. Yan, tamsakan si host. Tambayan ng 5 minuto muna kasi maglilista ako. Pagkatapos, maglapag at dumikit. Bakasan ng tama, ibigay ang 1 minuto sa bahay ng bagong kaibigan. Bumalik sa aking bahay at mga isa. Oy, ano to nga? Akala ko din pocket wifi. Alin? Ayos. Dan tamsa ko. Akala ko pocket wifi na ipapara... Ah! Pocket wifi. Grabe naman yan. Pocket wifi agad. Walang ganun si host. Oh, watch hour lang. Agoy-agoy. Sige, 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 sige. Tapos, i-share na natin ito ha. Kakasimula lang natin eh. Okay. Yan. Sige, sige. Ayan. Hello, JP Lapyong. Tamsakan si host. Lista kita, JP Lapyong. Yung mga pumapasok bago, meron tayong parapol, ha? First, grand prize. 10 watch hour. Second prize, 5 watch hour. Third prize, 2 watch hour. Di ka nagsabi, LS mo na pala. Oo, kakaano ko lang, busy-busy ako. Share mo na sa ating group chat. Alam ko naman, labs nyo ko. Sige. Ayan, na-busy na si host maglista with lista. Wow, dami naman. Oo, kayang-kaya nating ibigay ang 10 hours, 5 hours, 2 hours. Oy, kami nga ni ano eh, ni sino ito, Dizzy, nag-play. Huminto lang ako kasi baka mahalata ni Lolo, gigil-gigil. Si RHKZ TV, dapat may pagitan naman. Huwag naman yung tuloy-tuloy na watch hour. Yan, diba? So, ano natin, lagyan ng pagitan. Yan. So, kung hindi nyo pa kadikit si Us dyan ha, baka merong nakapasok. Salamat sa mga nagtamsak. Tapos, yung aking ilalapag. Yan. Ano yan? Ikalembang call nyo, akin yan. Panoorin nyo, dagdag sa watch hour yan. Ayan. Sige. Yung mga papasok, bibigyan natin ng watch hour. Tapos ito si Michelle Frondoso, dikitan nyo rin. Digit yan, magbabalik sa inyo. Ayan, ayan ha. Okay, shout out. Basta may bagong pasok, lista namin yan. Hello, ayan. Magdikita na kayo dyan. Tapos baka meron dyan
Darwin Prinyor, shout out po. Host teacher, good evening. Hello, tamsakan mo si host Darwin Prinyor. Lista kita, merong time para raffle. Watch hour. First prize, 10 watch hour. Raraffle ko kayo. Tapos, ito lista ko dito. Okay. Darwin Prinyor. Darwin Prinyor. Okay. Si Katong Malupa, nakalista ka na ha. Simply Jonah. Simply Jonah. Simply Jonah. Nalista ko na. Nalista na kita. Oo, kanina. Ayan. Okay ka na. Okay. Andito si JNR. DTTV channel. Manitigi. Itilap yung Glenn Solo. Katong Malupa. Simply Jonah. Okay. Hello, Lani. Hello sa'yo. Shout out sa'yo, Lani. Bigyan kitang jacket, tamsakan mo si host Lani, ha? Pa-join, sure. Oo, tamsakan mo si host. Tapos pakibasa mo to. Oo. Pakibasa mo to. Ano ba yan? Wait lang. Lahat ng bagong pasok, pakibasa ito. Yan, hello, Madam Bingbing. Oo, Lani Mi, meron ka ng tamsa kay host. Tapos nilista kita ha, kasi magpaparapol tayo. Lani Mi. Ang first prize, 10 watch hour. Second prize, 5 watch hour. Third prize, 2 watch hour. Madam Bingbing. May jacket ka na, Madam Bingbing, ha? Madam Bingbing. Lista kita. Ayan, nakalista ka na. So, gusto kong basahin niyo muna to, mga kapatid. Yan, sa mga bagong dating. Sa mga bagong dating, kapatid ha. Yan, may jacket ka na, Madam Bingbing. Ayan. Basahin niyo yan. Kasi, ayoko pong walang kalembang call sa pinupuntahang bahay. Yes po, di ko nabasa, Madam Host. Yan. Sige. Tamsakan si host, tambayan ng 5 minuto. Maglapag at dumikit, ibigay ang kalembang call. Bakasan ng tama at ibigay ang 1 minuto sa bahay ng bagong kaibigan. Bumalik sa aking bahay at muling mangisda. Tapos nakalista kayo kasi pag tinawag kayo na nandito kayo, maibibigay ang first prize, 10 watch hour. Second, 5 watch hour. Third, 2 watch hour. Okay? Okay. Hello, the JF sister. Nagpalista ka ba, the JF sister? Tamsakan mo si host, the JF sister, para malista ko kayo sa parapol. Oo. Tamsakan si host, ha? Yes, thank you, Lani Mi. Salamat. Yan, nakalista ka na, Lani Mi. Oo, sige. Gawin nyo lang yung ating rules dito, ha? Yan. Tamsakan lang si host yan lang, ha? Thank you so much. Yan. Ayan. Salamat po. Dikitan nyo rin yung baka hindi nyo pa kadikitan si tamsak host. Ayan, very good, the JF sister. Yan, baka di nyo pa kadikitan si host. Yung dilaw na channel, dikitan nyo yan, kalembangin all nyo. Para kapag ka nag-LS si host, nanonotify po tayo. Yan.
Tapos dikitan nyo, si Michelle Frondoso, nagbaba ng bahay yan. Legit yan at babalikan kayo. Akin yan ha, kaya wag mag-alala sa balik. Yan. Athena Rose, hi po, pasali po. Sige, may raffle tayo dito. Athena Rose, lista kita ha. Athena Rose. Athena Rose. Yan. Na-jacketa na kita. Pabasa to, Athena Rose. Pakibasa po. Ayan. Yan yung rule ni host. Nalista na kita. Okay. Nandito si Artsy Frank. Lista kita kasi alam nyo mga kapatid. Lagyan kita ng jacket, Artsy Frank ha, tapos lista kita. Madaling mahanap yung banana, pero ang watch hour, totoo ang tagal. Kaya, magpaparaffle ako. First prize, watch hour 10. Second prize, 5. Then, 2 watch hour. Kaya po, doon sa mabubunot, gusto ko na meron kayo sa playlist yung gano'n na, para ipi-play all ko na lang yun. Kung hindi nyo pa nakalembang all si host, kalembangin all nyo yung nakadilaw na channel. Ha? Okay. Tapos, yung Doña Victorina dyan, susuklian kayo niyan mamaya-maya. Basta huwag kayong mag-apura sa sukli. Ituturo ko sa inyo kung paano yung tamang pagsusukli. Dun sa comment, kahit 1 million comment, mahahanap nyo at masusuklian. Hanapin nyo lang yung newest. Andito si House of MG Santos. House of MG Santos, shout out sa'yo. Teka lang, naglilista ako ng bagong pasok. Kailangang malista ko kayo. Kasi nagpaparapol ako ng watch hour. Ayan, MG Santos, nilista kita. Meron pa. Di nakita na kita. Tapos si Pretty Lina. Lista kita, Pretty Lina. Ayan. Pretty Lina, yan. Okay. Meron ka ng jacket. Tapos sa bagong dating, please, wag munang basa muna, mga kapatid. Basa. Ayan. Kailangan po, natamsakan si host, maglapag at tapos tambayan muna ng 5 minuto kasi nililista ko nga po. Tapos kalembang call dapat sa pupuntahan, maglapag kayo ng 1 minutong video, kalembang call sa pupuntahan. Yan po, gano'n na. Okay. Wait lang. Okay. Sige. Okay, sige po. Yung kay Michelle Frondoso, wait lang. Meron pa dito. Okay, hello, Josas. Darwin Renor, down to you. Uy, Josas, na siya. Nagdikit-dikit na si Josas. Wala pang jacket. Josas, lista muna kita. Tapos tambay ka kay host muna. Ito, basahin mo, may jacket ka na. Kailangan magpalista kay host. Oo, Lin Solo, pinapanood mo yung biyaheng Catanduanes nyo, na-relax ako. Oo, nandyan yan. Ang dami kong dyan, ang dami kong video dyan. Gusto ko kasi yung mga green. Hindi man ako marunong mag-edit ng binidyo ko na lang yung mga pinuntahan ko sa Bicol, yung mga biyahe-biyahe namin. Yan, host, paano mo yan mabasa? Kiribad baga rin. Paano ikalipad ng hangin? Nililig. Agoy. Tapos si host, tabayan ng 5 minuto, maglapag at dumikit, ibigay ang kalembang call,
baka sanang tama at ibigay ang 1 minuto sa bahay ng bagong kaibigan, tsaka bumalik sa aking bahay at muling mangisda. Ganun po ha, para walang lagas. Ikaw talaga, JP, ang taga-remind ko. Salamat sa iyo, ha? Ayan. Ayan, sige. Sa mga ano dyan, ayan. Sa mga bagong pasok, lilista ko, ayan, sige. Tuturuan ko naman kayo ngayon. Huwag kayong huwag kayong magmadaling magpasukli. Pwede namang after 10 minutes. Ngayon, kung ano yung nilapag nyo, kunyari, asa na yun? Sino ba to? Doña Victorina. Kunyari si Doña Victorina, magsusuklit siya. Yan. Ngayon, kukunin niya yung link. No? Turuan ko kayo para hindi kayo hirap sa pagsusukli. Pwedeng after 10 minutes. Okay? Ngayon, sa mga bago nandyan yan, lilitaw, newest, kaya kahit ang dami-dami niyan, makikita nyo at makikita, susuklian, masusuklian nyo. Tapos, ayun pagka wala pang mga heart, yan i-like nyo, tas i-heart nyo, tas puntahan nyo siya, ay, andito si Infa Amid, ko na to, friend ko na, taga-suporta siya, nakasubscribe na ako sa kanya. Lagi akong pag may bagong video, nilalike niya, nagko-comment siya, beautiful daw. Taga-ibang bansa ito So, ganun dapat mga kapatid. Ayan, kunyari si kabads mo, yan, nakasubscribe na ako, ay, wait lang. Ano ba to? Okay, wait lang wait lang kay Doña Victorina kasi basta susuklian ko kayo saglit. Wag mo na to, wait lang. Diyos, baka meron dyan hindi nakalista. Si Diyos SSS. Diyos SSS. Hindi pa kita nalista. Oo, may parakol ako, watch hour. Oo, nalista na ba kita, Diyos SSS? Ha? O kasi dapat ina-acknowledge ko na nakalista. Tapos pinapabasa ko yung aking ayun yung rules ko. Oo, Diyos SSS. O, pabasa Diyos SSS Tamsakan mo si host, tapos sali ka sa raffle kasi sayang yun. 10 watch hour, first prize, second prize, 5 watch hour, then 2 watch hour. Diyos SSS. Uy, naririnig mo ako, Diyos SSS? Nilista ba kita? Ala. Diyos SSS. Hindi na umimik si Diyos SSS. Ayaw niya nang sumali sa watch hour. Hindi niya ako naririnig. Tingnan niyo yan. Tingnan niyo yan, si Diyos SSS. Oy, Diyos SSS, nakikinig ka ba? Dan ka lang ka dyan ng dan ka dyan. Oy, ayan, Derek Clips, lista kita, meron tayong parapol. Tamsak na daw. Salamat sa patamsak mo. Yung sasali sa raffle, maghintay po kasi linilista ko. 10 watch hour ito, tapos 5 watch hour, 2 watch hour. Ayan, Yora, Ninita, patamsak man daw tabi. Host, ay, hello. Basahan mo na yan, ha? Diyos, si Diyos is. Nagtawag lang siya ng nagtawag. Apurado, backread kayo. Ang dami niyang tinatawag na dan daw. Hindi niya naman ako naririnig. Hoy, Diyos is. Uy, ano ba yun? Hindi man siya sumagot. Hindi nga siya nagsabi kung tamsak na. Yora, meron ka eye jacket ni Nita. Maraming nabanggi sa imo. Ayan. Bicol si Yora. Nakalista ka na, Yora.
Oo, bawal naman yun. Ano ba yun? Matagal na. Ayan, salamat. Yun, Yora ni Nita. Yan, may rules tayo. Nilista kita. Nag-ano siya, ang dami niya, JP. Ang dami niyang pinag-ano. Tingnan mo, sabi niya. Sabi na niya, basahin ko Una, House of MG Santos, done to you. May echo pa. Donya Victorina Channel, done to you. May echo. Tapos naglapag siya. Tapos sunod, at JPTV Official, done to you. With echo yun Tapos sunod, at Simply Jonah, done to you. Ayan na naman. At Derek's Films, done to you. Hindi niya ako naririnig. Uy! Ililista nga kita ay agoy. Uy! Tingnan ko nga to si tingnan ko nga si doon ka muna, maligo ka doon. Ikaw naman, maligo ka doon. Tingnan natin ang ni ayan. Meron naman siyang 1,000. Tapos ang video niya, hindi pa ako nakadikit sa kanya. Hindi niya ako naririnig. Hindi ko siya didikitan. Oo. Ano kaya ito? Foreigner ba ito? Check nyo nga yan. Pero dapat kasi magsalita naman siya. Ano ba ito? Okay. Shout out to Jos SSS. Jos SSS, hello, Jos SSS. Are you listening? Can you hear me? Okay, hello, Arbo TV. Meron tayong parapol, Arbo TV ha. Pakibasa ito. Binigyan na kita ng jacket. Arbo TV. Arbo TV. Okay, parapol po natin mga kapatid. 10 watch hour, first prize. Second prize, 5 watch hour. Andito na madami. Nalista kayo. Tapos, third prize, 2 watch hour. Basta sundin natin ang ruling. Ayan. Tamsakan si host. Tambayan ng 5 minuto kasi lilista ko kayo. Maglapag at dumikit, ibigay ang kalembang call. Bakasan ng tama at ibigay ang 1 minuto sa bahay ng bagong kaibigan. Gusto ko po nag-i-stay kayo sa bagong kaibigan 1 minuto kapatid. Ayaw ni host nang hindi nagkakalembang call. Huwag mo na ako ilista kasi di po ako magtatagal na sa market po ako. Baka di ko rin mapansin. Ay, napasok pa na yung Yora ni Nita. Pero pag tinawag kita, di wala. Tatawag akong iba, ha? Uy, ayon ka ngunyan, Yora ni Nita. Salamat sa pagdalaw mo, kaibigan. Dakol digding taga Bicol. Andyan si JPTV Official. JP Lapyong. Mamaya na ako makipagdikitan at ako ay magluluto na. Sige, JPTV Official. Tambay-tambay mo muna dito habang nagluluto ka. Salamat sa iyo, ha? Salamat. Ayan. Thank you. Tapos, oy, dyan, Lemon Senas. Nagtamsa ka po. Dyan, Lemon Lorcenas, para ilista. Yung nagtamsa kay host, ililista ko Okay, nasa North Cyprus po ako. Yora ni Nita, sali ka sa group chat namin. Dakol duman taga Bicol, ha? Michelle Francisco Frondoso, ang sakuyang pangaran. Oo. Lapag ka na, Yora Linita. Guys, huwag niyo pahirapan si host ha, makinig lang po sa host. Oo, nililista ko na nga ang akin para ayan, binabasa sana nila. Thank you, JP ha, thank you. Ayan, salamat JP. House of MG Santos, I'm happy na nakamati ako kay Bicol sa LS. Ini si House of MG Santos, Bicol man. Uy, magtamsa kayo kay host. Pag may tamsa at nagsabi, ililista ko kayo, tapos makasali kayo sa raffle. Gusto nyo ba ng raffle? Yan. May raffle tayo, 10 hours first prize, watch hour, 5 hours second prize.
Third prize, 2 hours. Gusto niyo yon? Ayan. O, sige. Paki-type na mo host tama. Pupud ako sa GC nindo. Iyo. I-message mo lang ako. Makikita ko yan. Yan. Sige, ito. Kasi doon, kung gusto ng watch hour, nakikipag-watch to watch. Ayan po ang GC ko. Ayan. Okay. So, sa mga dumikit, kay Michelle Frondoso, mga kapatid, turuan ko kayo paano magsukli. Magsusukli na ako. Tingnan nyo ha. Baka hirap kayo sa pagsusukli. Di ba naglalapag kayo? Tapos after 10 minutes, puntahan nyo yung susuklian. Yan. Sa kapatid, tingnan nyo muna para hindi tayo, meron dun newest, kaya kahit 1,000 to 1 million comments, makikita nyo dyan yung newest. Tingnan nyo po sa mga hindi pa alam. Tapos, lagyan nyo na po yung nandyan, yan po, Lagyan nyo po ng, kagaya yan si Simple Jonah, yan. Nakadikit na ako sa kanya, hinard ko siya. Tapos, si Lanimi, yan. May 273 ka Lanimi. Tapos, visit nyo yung channel. Kasi kung di nyo pa nakalimbang all, kalimbang all nyo. I-browse nyo naman yung kanyang video. Panoorin nyo yung kanyang segundo o 1 minuto. Ganun po ang tamang pagbabakas. Ayun po sila ni May kagaya niya, sinusuklian ko siya. Yun po ang tama, mga kapatid ha. Mga kapatid, yun po ang tamang pagbabakas. Ayan. So, nakuha nyo po. Ayun. So, tapos na. Ibig sabihin, yung sinuklian ko mga kapatid, dikit na yon. Kasi, nag-stay tayo ng 1 minuto. Ayun. Kung paksiw, nagtamsa ka kay host, may parapol ako. Pag hindi kayo nagtamsa kay host, at hindi kayo nagpalista, hindi kayo malilista, may watch hour tayo. Kung paksiw, gusto mo ba ng watch hour? Sino pang hindi ko nalista dyan? Yan. Sino pa? Mga kapatid, sino pa? O mag-ano kayo? Ayan o. Magpalista kayo kay host. Palista kayo kay host ha. Sige. Basta guys, yung aking bilin sa inyo may kalembang all sa pupuntahan yung bahay. Yung tinuturo ko ha, ganyan po. Wala namang bakasan nila pagkutubyos lang. Ayan. Hindi sila nagbaka. So, sino ang susuklian mo? Derek Clips. Oh, wala naman daw bakas. Wala siyang susuklian. Si Derek Clips. Mag-ano kayo ha? Yan, Catherine Capral, tamsakan mo si host, sasali kita. Lista kita ha, Catherine Capral. Shout out sa'yo. Okay, lista kita ha, Catherine. Kung paksiw, gusto mo bang sumali sa watch hour? Capral. Uy, Kung Paksiw. Hindi sumasagot si Kung Paksiw. Hindi ako naririnig. Meron dyan hindi ako naririnig. Ayaw ng hour. Ay, yung mga bago ha, yan. 1 minute na dapat. Stayhan nyo. Okay. Magpaparakol tayo mamaya, nililista ko ha. Shout out sa 15 million in the house. Sa 24 tamsak. Sa mga hindi pa nakatamsak, tamsakan si host.
Tsaka magsabi po kayo para ilista ko kayo mga kapatid, ha? Pag hindi kayo nagpalista kayo, sayang yung raffle natin sa watch hour. Nagpalista kayo mga kapatid. Oo, wag daw mahiyang tamsakan si host. Salamat ha. JP, JPTV official, thank you. Tamsakan niyo si host mga kapatid. Kung Paksiw Danwan. Ayaw ni Kung Paksiw. Siguro si Kung Paksiw, ano na, check ko nga yung ano. Baka big channel na siya. 670 pa lang. Kung Paksiw. Ayaw mo ng ano, watch hour. Mandabs TV, good evening, thumbs up host. Thank you, Mandabs. Gusto mo bang sumali sa watch hour, parapol? Neldin Vlog, thumbs up host. Thank you sa thumbs up. Yung mga bagong pasok, stay kayo ha, mag-stay kayo. Bibigyan ko kayo ng jacket, binigyan ko na, ayan. Magpalista kay host. Mandabs, lista kita, wait lang ha. Wait lang. See? Ayan, meron ka ng ano, yan, meron ka ng jacket. Bago kayo makipagdikitan mga kapatid, pakibasa, kasama na kayo sa lista, sa raffle. Pagkatas matamsakan si host, tambayan ng 5 minutes. Kasi po, nililista ko kayo. Tapos, nililipad. Maglapag kayo ng video nyo 1 minuto. Tapos, pag dumalaw kayo, ibigay ang kalembang all. Bakasan ng tama, ibigay ang 1 minuto sa bahay ng bagong kaibigan. Tapos saka bumalik sa aking bahay at muling mangisda. Yun lang ang ruling ni host. Andito na kayo. Katrina Kakpal, nakalista ka na Katrina Kakpal? Na-mention ba kita Katrina Kakpal? Katrina Kakpal. Natamsakan mo si host Katrina Kakpal? Nalista ba kita? Ayan, oo. Yan, makinig kayo para hindi daw paulit-ulit. Salamat. Thank you, JP. Ayan, opo. Nalista ko na daw siya. O kasi minimension ko, kung nakikinig kayo, kasi bagong pasok, huwag kayong kaagad, nakikipagdikita, nakikipaglapagan. Pakinggan nyo si host para yung ating ginagawa tama. Si Kung Paksiw, hindi ko siya nalista kasi hindi man siya umiimik. Basta lang siya, basta siya nakipagdikitan, busy na siya makipagdikitan. Uy, okay lang. O, ayaw niyang ilista ko siya. Sige, okay lang. Oo, okay. Okay ang rule po, sana 5 minuto kayo, tapos ilista ko kayo, mag-stay muna kayo. Tapos maglapag kayo nung inyong video na pupunta ng inyong kanak kayo, didikit na kayo, maglembang all. Gusto ko may kalembang all, mga guys, mga kaibigan. Tapos bakasan nyo ng tama. Alam nyo yung tamang bakasa. Ayaw na ayaw kung may makikita ko dyan na nagbakas ng wow, nice. Kasi crush yun. Minuto ang bahay ng bagong kaibigan. Walang lagasan yan. Wala kayong pagsisisihan. At saka kayo bumalik sa aking bahay, muling mangisda. Ganun po ang ating ruling, ha? Mga kapatid, ha? Kasi, after ng ating pagod, sulit yun. Walang lagas. Tunay yung pakikipagkaibigan natin, kalembang all. Tingnan nyo, kada upload ko ng bagong video, meron akong taga-ano doon, tag-comment like, kasi nanonotify siya. Kahit kaibigan, kahit dikit ko na siya, nagko-comment siya. Suportahan tayo, ganun din pag nag-LS. Kasi ang sinasabi ko po, forever friends dito sa YouTube. Dahil kung wala kayong pakikipagbigan, pakikipagsuporta, pag nag-LS kayo, kahit monetize na kayo, walang pupunta. Ha?
Oh, Crush World PH, maray na bang madam? Oo, Ika-una TV. Ayan, may parapol ako. Tambay muna, Ika-una TV. Lista ko kayo, Crush World. Oh, wait lang, lista ko si Crush World ha, tapos sunod. Okay. Dandahan, wait. Tambay muna, Crush World. Bigyan mo ng time si host maglista. 5 minutes. Mahina ang kalaban. Ika-una, yung gustong sumali sa watch hour, Wonder TV. O, nalista ko na yung bagong pasok, nagtamsa kay host. Gusto ko, sumali kayo sa aking rap, Ika-una TV, Crush World, Wonder TV. Ang first prize ko, 10 watch hour. O, marami tayong taga-play. Basta may playlist kayo, Ika-una TV nakalista ka na. Wonder TV, tsaka Crush World. Second prize, 5 hours. Third prize, 2 hours watch hour. Kasi mabilis lang mga kapatid, makuha ang banana. Pero ang watch hour, matagal. Pero ang gusto kong rules ganito ha, pagkatapos naman sa si host, tinambayan ng 5 minutes kasi naglista ako. Maglapag kayo ng inyong link, dumikit, ibigay ang kalembang all. Bakasan ng tama, ibigay ang 1 minuto sa bahay ng bagong kaibigan. At saka bumalik sa aking bahay at muling mangisda. Okay, RRJ Vlog TV. RRJ Vlog TV. Hi, maestra, pa-jacket. Naka-jacket ka na? Salamat. Opo, okay. Tapos lista kita. Sali ka sa raffle ng Watch Hour RRJB. RRJB ha, RRJB. Wait lang. RRJB Vlog. Dahan-dahan lang. Kasi tambay muna ng 5 minuto yung bagong dating. Ililista ko. Magtamsa kay host, lista ako. Salamat. Meron pa dito si Robert Bautista. Jakitan kita, Robert Bautista. Sali ka sa Bobet Bautista. Sali ka sa raffle ni host, Bautista. May raffle si host. 10 watch hours sa first prize. Ayan, marami-rami na nakalista. Tapos, second prize, 5 hour. Third prize, 2 hours. Yan. Basta, mga kapatid, ito ang ating rules. Okay. Ayan si Rasher TV, tamsak, papajacket naman po. Tamsakan mo si host Rasher TV. Wait lang ha, lista kita Rasher TV. Rasher 25 TV. Yan. Jakitan kita. Ayan, okay na. Okay. Tapos, yung rules ni host, huwag nyo kalimutan. Bagong pasok, basa. Bagong pasok. Yan. Ayokong may magre-reklamo dyan kasi tinuro ko na ang rules ko Para walang lagasan, sundin nyo ang sinasabi ni host. Yan, basa muna, sige. Yan. Basa tayo, ha? Gusto ko may kalembang all, 1 minuto ang pagtambay sa mga bago nating kaibigan. Salamat. Yan. Agra-raffle tayo mamaya, ha? Yan, okay? Okay, salamat Bobet Bautista. Kasi para iwas lagas, hindi malalagas mga kaibigan pag 1 minute ang lagi niyong binibigay sa bagong pinuntahang bahay. Tsaka kayo bumalik sa akin. Yan po, ha? Salamat sa inyo mga kapatid. Para sa ating lahat yan, ikabubuti natin yan. Walang lagasan. Tapos, may prize kayo sa akin na watch hour. Magpaparaffle tayo. Nilista ko kayo, ha? Thank you. Shout out mga Bicolano. Shout out dyan. Maray na bang isa yung boss. Jeric de Guzman Vlog. Hello, pa-jacket. Kadikit na kita. Host, pa-jacket. Wait lang, Jeric. Makinig ka muna ha, bagong pasok. May palaro si host. Yan. Okay. Ayan, sa bagong pasok,
Tagasang ka host, Bicol, Bicol. Ito sa bagong pasok, nilista na kita, nadyakitan na kita, Jerry Guzman, salamat sa tamsa. Basa ka sa rules. May raffle tayo, kasali ka na. Crusher TV5, nalista na kita. Naglilista ako, di ba, pagpasok nyo, pag nagtamsa. Hindi nyo narinig, ayun. Tapos, 10 hours ang first prize. Second prize, 5 watch hour. Third prize, 2 hours. Ayan po, ang mga nalista ko na. Ayan. Ayan. Ha? Okay, tapos, Ikauna TV San sa Bicol, sa Island of Catanduanes. Marami tayong Bicol dito. Kung Bicol ka, Ikauna TV. Andiyan si Wonder TV, si JP Lapyong, si JP TV Official. Andiyan, meron pa kanina na wala na. Ang daming Bicol dito. Tayo'y magkakasama. Tapos yung kanina na papasok sa GC, sa info, host sa Bicol, Island of Catanduanes, Ikauna TV, Ligaspi siya. Ayan. Island of Catanduanes kami ni JPTV Official. Yan. Wait there. Si Sishu, shout out ho, thumbs up that. Si Sishu, saglit ka lang ha, lista kita. Ka lang muna, bago kita jakitan, ilista kita, kasi isali kita sa aking parapol. Basahin mo to, si Sishu. O yan, nalista na kita ha. Basahin mo yan. Yan. Meron tayong first prize, 10 hours. Second prize, 5 hours. Third prize, 2 hours. Rizaldi, lista kita Rizaldi. Rizaldi, saglit. Pakinggan nyo kung nalista kayo ha. Tapos sa bagong pasok, basahin nyo yan. Wait lang. Rizaldi in Cabo. Yan. Kasi may sayang yung ating sayang yung ating watch hour in Cabo. Yan. Okay? Pag yung mga kapatid kay host, kayo ay lilista ko. Bibigyan ng watch hour. Dapat hintayin yung ma-mention ng name nyo. Ayan, biyag tadayo. Ayan, lista kita biyag. Salamat sa patamsak nga. Wait lang. Lista kita biyag. Dayo. Ayan. Yan, okay. Salamat sa nagbasa ng aking, yan, pinapabasa ko yan, mga kapatid. Oo. Yan, basahin nyo yan. Oo, watch hour, totoo yun. Tapos sabi ko, yan, basahin nyo rin sa rules ko. Bawat didikit sa inyo, kung gagawin itong rules ko, may 1 minute kayo. Rules ko kasi mga kapatid, gusto ko may 1 minute kayong ibigay. Ayan o, tamsakan si host, tambayan ng 5 minutes kasi naglilista ako. Maglapag at dumikit, ibigay ang kalembang all. Bakasan ng tama at ibigay ang 1 minuto sa bahay ng bagong kaibigan. Bumalik sa aking bahay at muling mangisda. Tapos, after 10 minutes, magsukli kayo, yung tinuro kong pagsusukli. Hoy, hello, my Danny girl. Shout out sa'yo. Gusto mo ba ng watch hour, my Dana girl? Lilista kita. May palaro si host. First prize, 10 hours. Second prize, 5 hours, sorry. Third prize, 2 hours. Yan. Sa mga bagong dating, yan, okay. Bigyan ko kayo ng jacket. Basahin nyo ito, mga kapatid. Sino pa hindi ko nalista na nagtamsak? Parang meron. Meron pa. Si Biag, nalista ko na. Hoy, baka meron pa akong hindi nalista. JP Lapyong, teacher. Nalista ba kita, JP Lapyong? Oo nga oo. Misoy Koy YT, ako host. O, sige. Wait lang, dahan-dahan ha. Hawakan mo nga to, JP Lapyong. Nililipad. Wait lang ha, naglilista ako. Asa na? Miso Koy TV. Wait lang. Miso Koy TV. Basahin nyo yan, mga kapatid. Ayan.
MC! Yan. Nilista na kita, may jacket ka na Misukoy TV. Baka meron pa akong hindi ayan. Excellent lang, ganda official. Tamsak, okay. Baka meron pa akong dyan ha. Hindi na lista, magbibigay tayo ng Pag pumasok pa dito si yung isang, sabi kong pwedeng mag-sponsor, madagdagan ng ating premyo. Ayan. Excellent lang, ganda, nalista na kita ha. Hello sa lahat, ayan. Sa mga bagong pasok mga kapatid, please read. Basa mga kapatid. Mahalaga po ito bago kayo manisid ng isda dyan. Bago kayo sisisid, mahalagang basahin to. Yan. Si Excellent lang ganda official road to 1K. Ilan ka excellent lang ganda? Sabihin mo, ilan yung exact mo? Excellent lang ganda, ilan? Yan. Manisid kayo dyan ha. Tapos after 10 minutes, magsukli-sukli kayo. Yung tinuro kong pagsusukli baka meron pa dyan hindi marunong magsukli. Mahirapan dun sa mga comment. Tingnan nyo lang yung newest. Lagyan mo ng heart. Tusukin mo. Tamsakan mo, tusukin mo. Tapos, stayan nyo ng 1 minuto. Laging may kalembang all, ha? Yan. Yan. Sa mga bagong pasok. Yan. Marami-rami na yung ating sasali sa raffle. Salamat. Shout out. Kailangan nagtamsakay host. Ala. Wait lang. Ayan. Hello. Yung mga hindi pa nakatamsakay host, tamsakan ha. Okay. Sige. Magdikitan lang kayo dyan. Host, pwede ki po dito patamsak yung aking premiere mamaya. 8 p.m. to 5 minutes lang yun. Sige. Premiere yan. Basta wag lang LS ang ibaba mga kapatid. Kahit saan namang LS, hindi tayo pwedeng nagpapababa ng LS. Premiere okay lang magpatamsak. Sige. Walang problema mga kapatid. Walang problema. Sa mga hindi pa kadikita ni host, hindi nyo pa natamsakan si host, ay hindi nyo pa nakalembang all, yung dilaw na channel, ha? I-add nyo yan si host kasi laging may LS ng 5 p.m. onwards para na-notify kita. Yan. Shout out. Bobet Bautista, Crush World, shout out sa'yo, ha? Pretty Lina, Jan Lemon, Misukoy Whitey, Katrina Kakpal, Jeric De Guzman Vlog, shout out. Mega shout out sa iyo RRJ TV, si Shisu, Bobet Bautista, Biag Chadayo, House of MG Santos, Katrina Kapal, shout out sa inyo. Athena Rose, Darwin Prignor, Bobet Bautista, Crush World PH, Wonder TV, Biag Chadayo, Madam Bingbing Vlog, JPTV Official, Jan Lemon Locenas, Madam Bingbing Vlog, shout out. Excellent lang ganda. Shout out sa inyo, Arbo TV. Okay, marami tayo. Simple Jonah, Jeric De Guzman Vlog, shout out sa inyo mga kapatid ha.
Sa hindi ko na shoutout dyan, baka meron pa. Mega shoutout. Mandabs TV, nalista ba kita Mandabs TV? Kasi may palaro si host, watch hour. Mandabs, baka hindi pa kita nalista. Tapos baka hindi mo pa nabasa ito. Ha? Hoy, TikTok PH, hello host. Tamsakan mo TikTok PH si host. Gusto mo bang sumali? O, yan na lista na daw si Mandabs TV. O sige, si TikTok PH, meron tayong palaro, raffle. Mamaya, dito sa mga nilista ko, kasama sa raffle, first prize, 10 watch hour. Replay ko yan talaga. Oo, tapos 5 watch hour, 2 watch hour. Marami tayong pang-play. Mag-uusap tayo. Ang mananalo, ipapasok ko sa group chat. Ha? Kung nandiyan kayo, ha? Okay, hello. Erlinda Gorion, tamsakan mo si host, kapatid. Bagong pasok ka. May tamsak na ba si host? Oo, yan. Tamsakan mo si host. Binigyan na kita ng jacket. Pinky Caberos, gandang gabi. Yung nagsabing tamsak dan, tsaka may jacket na. Magsabi po para malista ko ha. Sa bagong pasok ha, sa bagong pasok. Sa bagong pasok. Pag hindi ko pa kayo nalista, Team Official, magsabi kayo. Sa bagong pasok, tambay kay host, 5 minuto para ilista ko. Ayan, sige. Wait lang. Team Official TV. Lista kita. Wait lang ha. Tambay kayo ha. Kailangan tambayan niyo si host para maglista. Sino pa hindi ko nalista? O, ayan. Kailangan magsabi kong nalista ha. Tapos basahin nyo. Erlinda Gorion, tamsak. Kasali ka, Erlinda Gorion. Wait lang. Erlinda Gorion. Sino pa dyan hindi ko nalista? Nalista ko na si Erlinda Gorion. Baka merong pang hindi. Oy! Poy Bill, tamsak host. Salamat sa patamsak mo, Poy Bill. Sali ka sa raffle ko. Lista kita, Poy Bill. Poy Bill. Yan. Sa mga bagong pasok, baka meron pa team official na ano na kita. Yan, okay. Basta nasabi kong nalista ha. Basahin nyo mga kapatid sa bagong pasok. Mga bagong pasok kapatid. Okay, magra-raffle ako. Third prize, simulan ko ng 7 p.m. Third prize. Then, second prize, 8 p.m. Yan, ganon. Tapos last ko yung 10 watch hour. Ganon ha. JP Lapyong, nalista na kita JP Lapyong. JP Lapyong, sige. JP Lapyong. Okay? Sa mga bagong pasok, gusto ko, ayan na yung mga nalista ko mga kapatid ha. Sa mga bagong pasok, basahin nyo mga kapatid. Basa, katahimikan. Sa bagong pasok, basahin. Gusto kong yan po ang gawin ninyo. Yan. Mimo Vlogs, dan tamsak. Lista kita Mimo Vlogs. Sa bagong pasok, stay. Mimo Vlogs. Basahin nyo mga kapatid ang aking pinakikita sa bagong pasok. Kasi may paraffle si host. First prize, 10 watch hour. Second prize, 5 watch hour. Third prize, 2 watch hour. Sabi ni JP Lapyong, salamat daw sa mga nagbakas ng tama. Salamat naman kung sinusunod nyo ang sinasabi ni host. Diba? Tamsakan si host, tambayan ng 5 minuto. Maglapag kayo. Tapos didikit kayo. Bigay nyo yung kalembang all. Gusto ni host may kalembang all. Bakasan ng tama. Mabuti sinabi ni JP Lapyong, tama ang bakas. Ibigay ang 1 minuto sa bahay ng bagong kaibigan. Hindi po kayo magsisisi. Gusto ko yan host, paayon man. Mimo Vlogs, nalista kita Mimo Vlogs.
kasali ka na sa raffle natin. May raffle tayo. I-raffle ko ang prize 7 p.m. Ang second prize 8 p.m. Okay? Ang third prize 9 or 10 p.m. Ha? Yan. Okay? Sa mga nagpalista. Mangisda lang kayo ng mangisda. Dadami ang isda nyo, tapos kasali kayo sa raffle. Gusto ko yan, paalala mo, sa Mandar TV. Oo, gusto ko talaga dapat kalembang all. Tsaka stay kayo ng 1 minuto sa pupuntahan yung bagong kaibigan. Huwag magmamadali. Uy, hindi naman kayo nag-LBM. Hindi naman kayo magpapakulot. Bakit kayo magmamadali? Madam Hoos, ngayon po ang raffle. Yes, Pinky Caberos. Nagpalista ka, Pinky Caberos. Sinabi mo ba kanina? Nagtamsa ka? Kasi ang dami ko nang nalista, oh. Basta sinabi ko kung nalista na, nagsha-shoutout naman ako kanina, ha? Oo, yung pagpasok, nililista ko. Kaya sabi ko, stay ng 5 minutes kay host kasi naglilista ako. Oh, ito na, okay, Dayo. Yes, madam. Oh, ito, meron tayong bago, ha? April and May Ancheta. Tambay, wait lang. Ready, go, tambay. Ready, go. Tambay, wait lang. Sa bagong pasok, tambay. Lilista ako, ha? May jacket kayo. Kailangan tumambay. Pag hindi kayo tumambay, hindi kayo malista, hindi kayo mabigyan ng watch hour, ha? Ancheta. Wait lang. Okay, si Ready Go lista ko. Tamsakan nyo si host, ha? Ready, go. May na ang kalaban, naglilista tayo mga kapatid. Christine, basta nagbigay ako ng jacket, tambay, makinig kay host, Christy Creation. Huwag kayo magmadali. Di naman siguro kayo nag-LBM, makinig muna kay host. Ayan, may 3 bagong pasok, nalista ko kayo mga kapatid. Yan, papasok ko dito. Pasok ko, nakikinig kayo kay host, ha? Yan. Marami na tayong nalista. Ayun, meron pa. Sabay ka na, Linda Osas. Linda Osas. Basahin nyo mga kapatid, ayan. Lista kita, Linda Osas, ha? Linda. Diyos ko, nililipad-lipad pa yung aking rules. Yan, basahin nyo yun. May jacket ka na. Ayan. Misu, wait lang, magbabasa ako. Misu Koy Whitey. Guys, nagliliste po ako ng mga bahay na dumikit at tinikitan ko. Kasi nagre-review po ako after ng LS at kapag bakas lang binigay, yun rin po ang sukli ko. Ayan, kailangan may kalimbang all. Sundin nyo yung sinasabi ni Ho. Tutok mo nga po dito ganun. Huwag ka na magpakita. Basahin nyo yan. Basahin nyo habang naglilista ako. Charmaine Binabuesta. Kung nagtamsa ka kay host, lista kita. May paraffle kasi ako. Tambay muna kayo. Basahin nyo yan. Connie TV. Connie 25 official. Thumbs up dan. Lista kita. Bago kita bigyan ng jacket. Tapos magbasa kayo ng nasa screen ni host. Ayan. Basahin nyo po yan, ha. Basahin nyo po. Wait lang. Gusto. Connie TV, meron ka ng jacket. Alin Zamora, meron ka ng jacket. Wait lang. Tambay-tambay, kasi meron tayong paraffle. First prize, 10 watch hour. Second prize, 5 watch hour. Third prize ay 2 watch hour. Okay, Ranel Gaming, lista kita at bigyan ng jacket. Pero yung nasa screen ni host, basahin. Yan, basahin nyo, basahin. Bago kayo sumisid at makipaglapagan dyan. Ayan. Lista ko kayo sa aking paraffle. Gusto kayo po ay tatamsa kay host at magpalista. O, ayan. Hawakan mo. Yung mga bagong pasok, bago ko po kayo jaketan, sali po kayo, Bulating Malikot, shout out. Bulating Malikot. Jaketan kita sa games ni host. May paraffle ako, naglilista ako mga kapatid.
Pero, i-atras-atras mo. Basahin nyo muna, yan, ganyan. Basahin nyo muna yung rules ni host. Kasi merong paraffle si host, 10 watch hour sa first prize. Second prize, 5 watch hour. Third prize, 2 watch hour. Ito po. Ayan. Iraraffle ko na po at 7 p.m. ang third prize. Ayan po. Ayan mga kapatid. Wow, ang dami na. Oo. 7 p.m. raffle ko na yung 2, ang dami na. Ayan. Bakit bakit may number ka dyan? Darwin Premier. Ayan. Iraraffle natin yan. Ililipat ko dito si aking paper bag para lumalim-lalim mamaya. Sige, lista ko dito. Ayan, lagay ko rito, ayan. Ayan. Para maraffle mamaya. Andito, ha? Ayan. Tapos hindi ko yan titingnan pag nag-raffle tayo. Okay? Sige. Ako to, Maray na Alda, wait lang. Ako to! Uy, ako to, shout out sa'yo, ako to, lista kita ha. Ako to. Uy, wag ka dyan mag-ano. Kaninong channel yan? O, ako to. Pakibasa ikaw, ako to, Maray na Aldaw sa imo. Meron akong paraffle, madam. Yan. Sa mga bagong pasok, nililista ko. Basta nagtamsa kay host. Shout out sa 21 million people in the house. 51 thumbs up. Sa mga bagong pasok, please, pakisunod ang rules ni host. May role si host, ha? Tamsakan si host. Tambayan ng 5 minuto kasi nililista ko. Maglapag at dumikit, ibigay ang kalembang all. Bakasan ng tama at ibigay ang 1 minuto sa bahay ng bagong kaibigan. Bumalik sa aking bahay at muling mangisda. Okay? Shout out kay Bobit Bautista, Bulating Malikot, Simply Jonah, Connie 25 Official, House of MG Santos, Ready Go, Mimo Vlogs, Rizal de Incabo, The GF Sister, Official Record, nagpalista ka ba para sa raffle ng watch hour o ayaw mo? Mimo Vlogs, RRJB Vlogs, Team Official, okay, Pretty Lina, Madam Bingbing, Mimo Vlogs, Ready Go, Catherine Kapal, Rizal de Encabo. Yan, shout out, mega shout out sa inyo. Shout out. Hindi ko na shout out ang iba, ang bilis. 28 million people in the house, 51 thumbs up. Bilangin mo nga to kung 51 na. Kung saan ka nagpupunta. Huwag kang ganyan. Bilangin mo yan. Bilangin mo, ayusin. Nililipad yun. Wala talaga mo. Diyos ko. Walang malilipad, ha? JP, ha? Wala ka talagang Ayusin mo bilang. Ayusin mo. Magra-raffle na ako ng 7 p.m. Ayusin mo. Tingnan mo. Sabi mo sa akin kung ilan ang bilang. Okay. Shout out. Biyag Tiadayo, Bulating Malikot. Ready Go, shout out. Uy, Ready Go. Salamat, Conit. Nag-remind si Ready Go. Conit 25, wag masyadong mag-flood. Ito po ang aking ruling. Ayan. Tapos, ayan tamsakan si host, tambayan ng 5 minutes. Pakinggan nyo mga kapatid. Maglapag at dumikit, ibigay ang kalembang all. Bakasan ng tama at ibigay ang 1 minuto sa bahay ng bagong kaibigan. Bumalik sa aking bahay at muling mangisda. Yan po ang aking rules. Huwag pong sumisid po kayo. Puntahan nyo po 1 minuto ang ibigay nyo sa ating mga kapatid. Bakasan ng tama, mga kapatid, ha? Huwag po tayong laging maglalapag. Sundin nyo po itong aking sinasabi. Boy Phil, shout out. Ako to, shout out sa imo. Shout out sa mga Bicolano, as in Bicolana.
Dakol Digdi taga Bicol, shout out, shout out. Ayan. Alam nyo, meron nga dyan, hindi naglalapag eh. Dumidikit lang. Tapos after 10 minutes, every 10 minutes, balikan nyo yung inyong nilapag. Magbalik kayo. Duro ka. Balikan nyo po, balikan nyo. Tinuro ko po yung tamang pagbabalik ka, laging may kalembang all. Sa mga nagsusukli, may kalembang all, may 1 minuto po na pag-stay sa bahay ng kapatid. Sa bahay ng ating kapatid. Ayan, meron namang tuwad. 2, salamat. Shout out sa tumuwad dyan na 2. Bala kayo dyan. Okay, thank you so much. Sige po, sige, sige. Shout out sa 19 million people in the house and 53 Tansa. Thank you so much. Mga kapatid, pakinggan ng rules ko, ha? Yan. Okay. May raffle tayo. 10 watch hour, first prize. Second prize, 5 watch hour. Third prize, 2 watch hour. Yan. Siguro ang gawin ko, 2 na yung aking bubunutin sa 2 watch hour. Isa sa 7 p.m., isa sa 8 p.m. 5 watch hour, 9 p.m. 10 o'clock, 10 watch hour. Kung aabot pa akong 11 o'clock, another 10 watch hour. O di 5 yung mananalo. Walang problema sa watch hour. Ibibigay ko yan, mga kapatid. Meron tayong manunood dyan. Okay? Tapos isasali ko kayo sa GC para alam ninyo na yun ay maibibigay. Boss, may budol-budol pitito. Nalagasan po ako. Sayang naman tamang dikit ginagawa ko. Okay, ganito ha. 1 minuto para hindi kayo maglagas. Tapos wag kayong lapag ng lapag kasi nalalagas po yun pag mabilis kayong naglalapag. Kaya ito po ang ruling ko. Paglapag, dumikit, magkalembang all, mag-isa ng 1 minuto. Walang lagas kapag yan po, mga kapatid, ang inyong ginagawa. Ha? Okay, sunod tayo sa ating mga rules. Salamat sa inyong mga pakikinig sa pagsunod. Bicolana rin po. Talaga, ala. Miss ko Whitey. Saan ka sa Bicol, Miss ko Whitey? Ah. Dakol. Okay? Pag nagbakas habaan naman, wag lang, wow. Ayun, sabi ko tamang bakas. Huwag kayong ano yung mga bawal na bakas. Next time, ilagay ko na yan dito sa aking paligid. I-ano ko na yan. Nababasa ba to, GP? Pag dito ko nilagay. Ay, kung nababasa ba to? Ito, oh. Yan, dyan sa ano, dyan. Nababasa ba? Hindi masyado. Ay, hindi. Malalim na. Dito. Kailangan, maglagay ako ng mga, ayan, hello, Odong Vlog, host, ayan, lista kita, Odong Vlog, tamsakan mo si host, Odong Vlog. May parapol ako, Odong Vlog, bigyan na kita ng jacket, ha? Bigyan kita ng jacket, tamsakan mo si host, may jacket ka na, Odong Vlog, Soraya bag ko, hi host, tamsakan nyo si host, ayos Bicolana, thank you Soraya. Soraya. Lilista kita para kasali kayo sa raffle, ha? Gusto nyo bang sumali sa raffle? Meron tayong pa-raffle sa watch hour. Ayan, nakalista ka na Odong Vlog, tsaka si Soraya Bagko. Soraya Bagko, hello, hello, hello. Ayan. Shout out, tamsakan si host, ha? Tamsakan si host. Thank you so much.
Shout out sa 18 million people in the house. Yan. Tapos mga kapatid, merong rules. Oo. Host, ready, go. Yung ninja mo ba, dapat po, pag nagsukli, okay, pag nagsukli, dapat yung main ang panukli nyo. Pero kung malaki ang bahay ng ninja nyo, pwede yan taga-sukli, mga kapatid. Yan. Yan. Bago kayo mag-sisid, dan tamsak si Soraya, sinulat na kita Soraya Bagko, ha, kasama ka. Pero pabasa itong aking rules, ha? Salamat, salamat. Oo. Yung tamsak nyo, tamsak ha. Hindi tuwad. Wala naman akong masamang sinasabi. Malakas ba ang boses ko? Oo. Ganun talaga pagka maestra, malakas ang boses. Hinaan ko ba? Siguro nagtuwad dyan. Nalakasan sa boses ko. Ayan. Shout out. Yan. Boss, pwede baba ng bahay? Baba na kayo ng bahay. Baka hindi nyo pakadikitan. Ang Dilaw na Channel, binababa ko. Bicolanang Maestra, binababa ko ang Dilaw na Channel. Yan. Oo, may tuwad, may tuwad. J. Osni TV. Hello, tamsak host. Lista kita kasi nagtamsak ka kay host. Diyos ni J. Makinig muna. Meron tayong parapol. Lista kita, ha? J. Osni, bigyan kita ng jacket. Lista kita. Sama ka sa raffle. Uy, Erlinda, Guryon, taga Bicol. Uy, dakol digding taga Bicol. Uy, maray na banggi sa mga Bicolano. Ayan, meron ka ng jacket Joy Osni TV. Basahin mo ang rules ni host. Gusto ko sundin nyo yan. Para wala tayong lagasan. Host, grabe kasi ang lagas. Mas dikit kasi ito paggamit ko. Oo, pag main nyo mga kapatid, huwag nyo masyadong ipangdikit yan. Huwag nyo masyado kasi masyado siyang nagtatrabaho. Gamit kayo ng ninja na legit. O kaya naman, taga-supli ang ninyo. Ganon din ang tekniko, ganon ginagawa ko. May ninja ako, 3, pero lahat yun, merong malalaking bahay. Maray na banggi, RO TV, RR Vlog, hala. Hoy, ang dami nating Bicolano digdi. Maray na banggi man, taga Nabua, Kamsur, hala. Salamat, Sor, maray na banggi. Hoy, Diyos ko, maray na banggi, ano ini? Ay, uy, LS ba ito ng Bicolana? Uy, puro Bicol naman. Kamars, hello, Kamars. Kamars, wait lang, tambay ka, lista kita, Kamars. Tapos, uy, Kring Vlog, lista kita, tambay ka muna, Kring Vlog. Sandali, makinig ka kay host, Kring Vlog. Kring Vlog. Ano ba yan? Ring Lab. Yung mga bagong dating, binibigyan ko kayo ng jacket, tapos nililista ko kayo, ha? Ito na kayo, may jacket na kayo. Basahin nyo ang ni host, reminders, bago makipagdikitan. Yung mga nilista ko, nilagay ko dito, ha? May parapol tayo. Mag-start na ng 7 p.m. yung 2 watch hour, third prize. Mamaya, 8 p.m., dagyan ko ulit ng 2 hours. Magbunot ulit ako. 5 nang gawin ko, 5 nang raffle. 9 p.m., 5 watch hour. 10 p.m., 10 watch hour. Kung meron pa ako sa 11 p.m., 10 watch hour, ha? Yan, nilista ko. Kaya, hintay kayo. Sorry. Wait lang. Meron pang dadakitan. Kin HTV. BT, ano ba yun? Baliktad. Uy, shout out. Shout out. Ken BT. Shout out, may jacket ka na. Please read. Ano to? Uy, foreigner ba to si ano? Ay, tubig. Foreigner ba to? Si Ken? Nel Channel. Tamsak. Salamat. Tamsakan nyo si host, ha? Uy, hindi man tuwad ang dapat kay host. Grabe kayo, ha? Bakit may tumuwad dyan, dalawang? Tamsa kay host. Ililista ko kayo, mga kapatid. Sa bagong pasok, basahin nyo ito. May raffle tayo.
Tambay muna kay host, tambay. 7 p.m. 2 watch hour. 2 watch hour. 8 p.m. 2 watch hour. 9 p.m. 5 watch hour. 10 p.m. 10 watch hour. Tsaka 11 p.m. 10 watch hour. Yung ano dito, ha? Nakalista lahat ng pumasok. Pag nagtawag ako, nandito. Okay? Daming Uragon, hala, House of MG Santos. Mga Uragon, shout out! Ang daming Uragon, ang daming taga Bicol. Ala, uy, Kring Lab, oo, sige po. Bigyan na kita ng jacket, Kring Lab, ha? Ayan. So, nagbasa na kayo. Pa-jacket meron ka na. Nabasa nyo na to, ha? Okay. Basta yung nabasa nyo na, okay na, may jacket ka na, nakalista ka na. Kring Lab, okay. Ang daming Uragon. Sige nga, mag-comment nga yung mga taga Bicol. Magbasa tayo. Taga Bicol ako, ganon. Dali. Taga Bicol ako. Tapos, bilangin mo nga yan, JP Lapyong. Ang dami naman nating taga Bicol. Siguro itong aking channel kasi, Bicolanong Maestra. Kaya siguro talagang dinagsak tayo ng taga Bicol. Red P, taga Bicol ako. JP Lapyong, bilang. Taga Bicol ako sa Ro. Red P. Jason Ozon TV, Uragon ako. Ala. Arbo TV, taga Bicol ako. Ala. Ako to, Sorsogon ako. Ilan na, JP Lapyong, bilangin mo. Ala. Ang daming Bicol. Uy, shout out sa mga taga Bicol. Jepa, hello host. Pero yung mga taga hindi taga Bicol, syempre, ano kayo? Welcome na welcome kayo. Hindi naman ano lang, natutuwa lang kami kasi alam mo naman pag mga kababayan, yan ay ugali na ng mga Pinoy. Ayan, Jepa, nilista kita. Kasama ka sa raffle, may jacket ka na. Siyempre, yung mga taga Bicol yan, natutuwa yan pag magkakasama. Ayan, si Erlinda, taga Bicol. Oy, JP Lapyong, nagbilang ka. Ang daming taga Bicol. Uy, oo, si Kamars, Mindanao, pero naga ako na. Uy, ang galing naman. RRG Vlog, ako Bicol din, Sorsogon. Di ba? Uy, yung mga hindi taga Bicol ha, Erlinda, hindi taga Bicol, wag kayong ma-offend. Shout out din sa inyo ha. Ano lang, siguro si host kasi, Crush World PH Bicol din. Alam nyo naman, pag mga Pinoy, di ba, Bisaya, di ba, Ilocano, pagka nagsasama-sama, nagkakatuwaan. Yan, maray na banggi sa gabos sa taga Bicol. Shout out sa inyo. At syempre, shout out din sa hindi taga Bicol na nandito kay sa LS ni host. Oo. Natutuwa lang yung mga magkakapatid na taga Bicol. Oh, shout out Alex in Art. Oo, tamsakan mo si host. Alex, lilista kita. Wait lang kasi magrarapol na ako in a few minutes. Meron tayong parapol. Yan, wait ka lang. Tapos, nilista kita, may jacket ka na. Oo. Suwod Samsam, Ilohos, magandang gabi. Lista kita, Suwod. Wait lang, Suwod. Suwod Samsam. Yan. Sorry ha, mabagal maglista si host. Marami, mahina ang kalaban. May jacket ka na? May jacket ka na? May jacket na? Yung bagong pasok na lista ko, may jacket na? Tapos, basahin po, basahin. Bago sumisid, bago maglapad. Shout out man host, huy, karamuan Kamswor. Ayan, maraming taga Bicol. Ayan. To. Basahin nyo mga kapatid. May watch hour tayo, 7 p.m. Magraraffle na ako, 2 watch hour. Oo, ililista ko, tsaka isasama ko sa GC para sure na alam ninyo na na-monitor nyo na nabigay ko ang price nyo. The poor. Tambay ka muna, the poor. New year. Tamsakan mo si host, the poor. Lista kita, the poor, basahin mo to. The poor, basa. Yan. Gusto ko may basa, may pabasa si host eh. Salamat host. Lista kita, may parapol si host. Pero gusto ko, Himawari Sings. Wait lang. Lista ko si Himawari Sings. Tamsak ate. Yung mga bagong pasok na nagtamsak kay host, lilista ko para makapasok sa
sa raffle. Uy, nakakapagod man. Uy, ang daming trabaho ng ng inyong host. Ito. Ba kayo ha, basa sa mga bago. Nalista ko na. Ito na, ang dami na oh. Ang dami na oh. Ayan, mamaya ha. Pero basahin nyo to. May kalembang all. May 1 minutong pag-stay. Red P, parang nagtuturo. Oo nga, ang hirap. Ang hirap naman ito talaga. Uy, mas mahirap pa sa nagtuturo, Red P. Totoo yun. Kasi ako sa estudyante ko, pwede akong may tawagin. O, hawakan mo to. Dito ako lang mag-isa. Uy, oo. Basahin nyo to. Kasi gusto ko gawin nyo to para pagkatapos ng pamimingwit nyo dyan, pangingisda, paglalakad, walang lagas. Kasi nag-stay kayo ng 1 minuto. Ready go, tagasag ka. Madam, ikti sa Bicol. Katando anis, oy, pero uya na ako sa Bulacan. Pero 6 months ako sa Bicol, nitong lockdown, kababalik ko lang, last week, naka 1 week pa lang ako dito ngayon. Kaya nga dapat, monetize na ako kasi mahina yung signal sa Bicol. Hay nako, hindi ako makapag-online, ayan, Reboy TV, hello din sa'yo. Bigyan kita ng jacket, Reboy TV. Reboy TV. Tambay ka kay host, Reboy TV. Oo. Salamat sa tamsak mo, meron ka ng jacket. Pero, dahil nalista kita, yan. Hoy, ready go, Ken TV, wag naman flood, ikaw lang ang mapituan. Oo, mas madami ang lagas. Nagre-reklamo kayo kung bakit nalagasan kayo. Alam nyo, dahil yan sa pag-flood ninyo. Dahil yan sa sunod-sunod na pagbaba. Kaya dapat sabi ko, ito gawin nyo. Gawin nyo kasi ito. Yung pagsusukli, si Udong Vlog, hindi daw siya sinuklian. Every 10 minutes ang pagsukli nyo. Naglapag, sumisid, nangisda, diba? After 10 minutes, urasan nyo naman. Tapos, alis muna kayo kay host, puntahan nyo yung iniwan yung bakas, scroll nyo doon New West para hindi kayo hirap na, ala, asang kaya dito ang mga dumikit. New West, makikita nyo yung mga bagong comment. Lagyan nyo ng tamsak, tusukin nyo yung puso, stayan nyo ng 1 minuto lembang all, full ang sukle, walang lagasan. Pati kayo, hindi kayo malalagasan. Kasi yun yung tamang ginagawa nyo. Twin Kikay! Shout out Twin Kikay. Uy, baka hindi ako dyan Baka hindi ako nakaka-jacket agad dyan. Huwag kayong aalis. Bakit umaalis yung iba agad? Pag hindi na jacketan, hindi naman umaabot ng 1 minuto. Gusto ko nga, tatambay muna kay host ng 1 minute. Kikay, nilista kita. Basahin mo to, Kikay. Ha? Kasi may paraffle ako. Mag-start na ng 7 p.m. Malapit na. Okay, meron pa dyan magpapajacket. Ito pa, wait lang. Sandali, mahina ang kalaban. Anasel! May shoutout ng Bicolana po, Anasel TV. Yan, tamsakan mo si host, Walser TV. Uy, naglilista ako kasi may paraffle ako, malapit na. Ibibigay ko na ang 2 hours ngayong 7 p.m. Ans Vlog, lista kita. Ans Vlog, hi host. Tamsakan mo si host. Salamat sa tamsak, Ans Vlog. Lista kita, Ans Vlog, ha? Okay. Kasama ka sa raffle, Ans Vlog. Okay, baka hindi nyo pa kadikit ang dilaw na channel, binaba ko ayan, nakalista ka na Ans Vlog. Tapos sa bagong pasok, gusto ko gawin nyo po ito. Pagkatapos tamsakan si host, tambayan nyo ng 5 minuto kasi diba, naglilista ako. Tapos maglapag kayo, tapos dumikit, ibigay ang kalembang all, bakasan ng tama, at ibigay ang 1 minuto sa bahay ng bagong kaibigan. Bumalik sa aking bahay at muling mangisda. After 10 minutes, magsukli na po kayo. Balikan nyo po yung inyong binakas. Huwag sabay-sabay magbaba, sabi ni JTTV official. Hanapin nyo yung inyong nilapag. Click nyo ang New West. Isa-isa nyong suklian, bigyan nyo ng tig-1 minuto, lahat ng bumakas po sa inyo. Sure, walang lagasan. At dapat stay ng 1 minuto, kalembang all. Meron ba ako dyan hindi na jaketan? Magsabi kayo. Mag-comment po kayo. Ayan, Ilyana, Kadmon, hello host. Tambay ka, Edmon. Ay, Ilyana. Ilyana, tambay. Wait lang, naglilista ako, Ilyana.
Iliana Caldemon. Bago kita jakita, nilista kita Iliana Caldemon. Kasali ka na po. May raffle tayo, may raffle tayo. Nandito ka na, okay. Tapos, oy, malapit na tayo malapit na tayo. Malapit na po, malapit na. Stay, wait lang. Basa-basa sa bago, basa-basa. Malapit na. Ipilang na ako ng 10 minuto. Lahat po, bibilang na ako ng, wag muna kayong maglalapag. Stop muna, mga kapatid. Yet OFW Vlogs. Sisi Dan Tamsak. Wait muna, hindi muna ako maglilista. Stop ako ng 7 p.m. Hinto kayo. Makinig kayo. Raffle. 2 hours watch hour. 2 hours. 7 p.m. ibibigay ko ang 2 oras. Sayang naman yon. Magpahinga muna kayo. Magpahinga. Stay. 1. 10 bilang, naka-stay na kayo. Watch hour. Ngayong September 13, bibigay ko ang watch hour, 2 hours. Sa mga bagong pasok, jajakitan ko kayo, pero mamaya na kayo magpalista kasi unahin ko. Tambay. Pag tinawag ko na wala, forfeited ang inyong watch hour. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Stop sa paglapag. Makinig kayo, host. Makinig. Eto na. Ito ha. Ayan, ito. Ayan. Makinig kayo, host. Kukuha ko ng isa. Okay. Eto na. Nandiyan ba si J.Os na TV? J.Os na TV 1. J.Os na TV 2. J.Os na TV 3. J.Os na TV 4. J.Os na TV 5. J.Os na TV 6. Ay, nandyan siya. May 2 watch hour ka. Ikaw ang nanalo. Watch out, Dan. Shout out sa'yo. J.Os na. Congratulations. Iyon na ang watch hour. J.Os na. Isusulat ko ang Facebook ko. I-message mo ko ngayon. J.Os na TV1, ikaw ang nanalo. Ha? Ito sa'yo, ha? May 2 watch hour ka para ma-monitor mo. Ha? Okay, ito ang aking Facebook. Michelle Francisco Frondoso. Paki-add ako dyan, kung gusto mo yang aking watch hour J.Os na TV, i-add kita sa GC para nakamonitor ka. Ha? Ayan. Mamaya uling 8 p.m., magkakaroon tayo uli another 2 hours. Oy, ako nagbibigay lang ako ng mga kapatid, ha? Nag-isdaan kayo dyan, malaya kayo dyan makapag-isdaan. At the same time, yung watch hour galing kay host. 7 p.m., nabigay ko na kay J.Os na 8 p.m. uli. Huwag mag-alala, bigay ko lang yan mga kapatid. Mamaya po, 9 p.m., ibigay ko ang 5 watch hour. 10 p.m., ibigay ko ang 10 watch hour, tsaka 11 p.m., 10 watch hour. Yung po, ang aking ibibigay. 5 yan. Oy, ang hirap nun ha. Ang FB ko, basahin mo to, yung nakadilaw na channel, may comment. Michelle Francisco Frondoso. Okay? Nakadilaw na channel. Nakita mo? J.Os na TV, aray, sakit ng lalamunan ko. Bagong pasok na hindi ko na lista. O magpalista kayo, magsabi ko ha, kasi meron akong ginakitang kanina. Na hindi ko na lista. O sige, makipaglapagan kayo dyan, makipagdikitan kayo dyan. Sino pa ang hindi ko nalista kanina? Pumasok. May pumasok eh. O, para 8 p.m. Raffle tayo ulit. Raffle. Ayan. Thank you so much. Uy, Mix Idea. Nakalista ka ba, Mix Idea?
Mixed idea. Congrats ha sa nanalo. Sige, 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 sige. Nandito lang ang inyong mga nandito lang ang mga pangalan nyo. Kung hindi pa kayo natawag, may chance pa kayo. Ha? Sa mga bagong pasok, gusto kong basahin nyo to. Basahin nyo Foodbulos. Foodbulos, bagong pasok. Okay. Nagtamsa kanina. Foodbulos US Vlogs. Lista kita para pasok ka mamayang 8 p.m. Ito ho, nakalista ka na Foodbulos ha? Okay, nandito ka na po. Basa-basa po sa ating rules. Sa rules ni host. Sino pa? Sino pa yung bagong pasok na ginakitang ko kanina na walang lista? Hello, Lawrence. Tamsakan mo si host. Tamsakan mo si host, ha? Yan, nag-PM ka na. Basta nag-PM ka sa FB ko, yung FB ko na yon, may Michelle Frondoso. Okay na yon, makikita ko yon, ha? Okay, okay, okay. At everyday naman akong nag-LS 5 PM, madali mo akong mahabol. Legit tayo, legit tayo. Gusto nating magbigay ng watch hour. Tapos gusto ko po, please guys, sa mga kapatid, nakikita nyo yung rules ko, stay ng 1 minuto. Finding memo, hello host, finding memo, lista kita ha. Yung kaninang ginakitang ko dyan, ay hindi ko na lista. Finding memo, lista kita. 8 p.m., meron tayong raffle ulit. 2 watch hour. Yan, ayan, nakalista ka na. Basahin mo finding memo, ang rules ni host, kasi makakabuti yan para sa ating lahat. So, sa ano po yan host? Watch hour, 8 p.m., 2 watch hour, 9 p.m., 5 watch hour, 10 p.m., 10 watch hour ang price. Raffle po, finding memo, ha? Tapos, basahin niyo po ang aking rules. Gusto ko po yung ating mga kapatid, kaibigan, bigyan natin ng 1 minuto na pag-stay sa mga bahay nila. O, ninja po to host. O, finding memo, okay lang naman. Pagka nanalo ka, finding memo tinawag, ibibigay ko ang Facebook ko, doon mo naman ibibigay ang link kung alin ang bibigyan kapag nanalo ka, okay? Ha? Finding memo. Raffle ito sa mga pumapasok. Wendelin Oka, Tamsa Post, lista kita po, Wendelin. Wendelin Oka. Okay, para saan yung lista? Para saan yung lista? Meron po tayong paraffle. Wendelin, pakibasa mo to, nasa raffle ka na, tapos ito ang rules ni host. Basa-basa sa rules ni host. Kasi gusto ko, wala kayong mga lagas pagkatapos ninyong mangisda, pagkatapos ninyong maglapag. Okay. Every 10 minutes ang sukli. Guys, every 10 minutes. After 10 minutes, sukli. Sa mga dumikit, bisitahin po ang inyong mga nilapag. Naglapag, dumikit, sumisid kayo. After 10 minutes, balikan nyo yung inyong nilapag. Hanapin ang newest comment. Stay ng 1 minuto kalembang all. Yun po ang tamang pagsusukli. Sa tamang pagdidikit, ganun din po. Panoorin ang video 1 minuto. Magbakas ng tama. Iwasan yung basura o trash. Salamat po, salamat. Malakas pa ang boses ko na umaos ako. Uy, ang sakit. Ang sakit sa lalamunan. Oy, shout out sa 19 million in the house at 70 tamsa. Shout out, meron pa ba dyan? Oh. Kailangan po, 1 minute, 1 minute. Kapag ka po naglapag siya, 1 minute below, okay yon. Seconds, tapusin nyo. Pagka naman mahaba-haba ang video, 1 minuto lang ibigay nyo, pwede nang lumipat. Pwede nang lumipat. Pwede nang bumalik. Pwede nang maghanap uli ng didikitan. Ganun po, ha? Okay. Every 10 minutes ang pagsusukli. Every 10 minutes. Tapos kayo po, naglilista rin po kayo. Pwede kayong maglista. Tapos every 10 minutes din ang lista nyo, mga kapatid. Kasi ako, guys, naglilista talaga ako. After 24 hours, nasa inyo ang desisyon sa nilista ninyo. Kung binalikan kayo o hindi, kayo na ang bahala. Desisyon nyo yan. Kung huhubaran nyo ba. Hello, Dailin. Dailin, tambay. Dailin. Dailin, stop muna, ha? Lista kita, Dailin. Dailin.
Bagong pasok, nilinis ako. Okay, bago ko jakitan. Tambay muna ha. Okay, bakit kita nilista, Dailin? Ito na pangalan mo. May raffle ako, 8 p.m. Nag-raffle na ako ng 7 p.m. to watch hour. Magbibigay ako uli ng watch hour 8 p.m. to. Pagdating ng 9 p.m., 5 watch hour. 10 p.m., 10 watch hour. Tsaka 11 p.m. Uy, saan ka pa? Diyos ko. Okay, ha? Marami naman akong gadget. Ipi-play ko kayo talaga. Tapos, i-add nyo ako sa Facebook. Ibibigay ko yon. Yung nanalo kanina, na-add yan ako. Ganun po tayo. Yan. Kasi po, mahalaga watch hour. Kaya po, ayan o, bigyan nyo ng 1 minuto. Andyan po sa rules ko, bakasan ng tama, ibigay ang 1 minuto sa bahay ng bagong kaibigan. Gusto ko pong 1 minute. After 10 minutes, magsukli kayo. Stayhan din ang 1 minuto. Okay. Mabalos, Dailin, ako, and Florence, Diyos ko, Bicolana, shout out. Baka hindi nyo pa kadikitan si host, ang dilaw na channel na binababa ko. Atam sa kanyo si host, dikitan nyo ha, mga kaibigan ko, ayan. Shout out sa lahat ng Bicolano, ang dami ditong taga Bicol. Mga legit tayo ha. Oo, wala naman kasing mangyayari pagka tayo ay mandadaya, hindi maganda yun. Huwag kayong magmadali sa banana. Sa watch hour, ang priority ko guys, watch hour. Kasi po, mahirap yun. Ang banana, kaya nyong makuha yan within 1 month, kahit wala pa, kahit pa 10 days o 20 days, may 1,000 na kayo. Pero watch hour, mahirap. Kaya dito sa LS ni host, gusto kong pag nakipagdikitan at nagsuklik kayo, 1 minuto lagi ang ibigay sa bawat channel. 1 minuto pong pag-stay, pag-browse sa video, nanonood sa video, hindi malalagas, saka may kalembang all. Ganon. Hi, Miga! Shout out. Tayo, Samsakdan. Salamat, Latino Pinay. Shout out. Latino Pinay, shout out to all. Sabi niya, dikitan niyo si Latino Pinay. Latino Pinay is monetized channel. Nag-LS din everyday. Para kayo ma-notify, kalembangin all niyo po, ha? Gusto ko pong kalembang all. May rule si host. Sa pupuntahan niyo po, 1 minute ang laging pag-stay. 1 minute. Kalembang all, bakas na tama, 1 minuto, huwag kayong magmadali, bigyan nyo ng watch hour mga kapatid. Pagka nagsusukli kayo, after 10 minutes, magsukli na po. Balikan nyo po yung inyong mga nilapag. Tapos po, tingnan ang newest. Bawat nagbakas, bigyan nyo po ng tig-1 minuto. Ganun po ang tamang pakikipagdikitan na walang lagasan at hindi kayo magsisisi. Iwasan ang panay lapag. Kayo din ang mababawasan ng banana. The more lapag, lagas banana. True yan from my experience. One at a time lang. Okay, ganun po mga kapatid. Shout out sa 74 tamsak and 20 million in the house. Thank you so much. Oy, salamat guys, sinusunod nyo ang rules ko. Alam kong sumusunod kayo kasi ayaw natin na nag-e-effort tayo, nagpapagod, in the end malalagas. Dahan-dahan. Kung ayaw nyong mapalo ang main ninyo, ninja pwedeng magdikit, pwedeng magsukli kung siya ay legit, kung marami siyang banana. Counted siya. Wonder TV Truyan host, thank you so much. Sige, mag-shoutout ako kasi wala pa tayong bago. Shout out Twin Kikay, Sky, Bobet Bautista, Madam Bimbing Vlog, Biag Tadayo, JPTV Official, Crush World, Dailin and Flores, Twin Kikay, Wonder TV, Bobet Bautista, shout out, JPTV Official, RR Vlog, Team TV Official, April and May Ancheta, Simply Jonah, Bravo Bikers, Foodbulous US Vlog, shout out, Dailin and Florence, Arbo TV, Twin Kikay Mix Idea, Ans Vlog, shout out, Biag Chadayo, Jeric de Guzman Vlog, Wonder TV, Katrina Kakpal, JP Lapyong, shout out, Bravo Bikers, Alex in Art, Erlinda Goryon, Alex and Art, Fabulous US, Pretty Lina, yung naulit-ulit na basa. Tamar, shout out. Okay.
Bravo Bikers, Dailin Flores, Twin Kikay, Bubit Bautista, House of MG. Yan. Shout out sa inyong lahat. Ellen Caldero, Palkemon, Wonder TV, Crash World, Vince Kian, Dandikit Paul, Pasupita. Yan. Every 10 minutes. Kung naglista kayo, ganito. Naglista kayo, tas after 10 minutes, nag-check kayo, uy, wala pang balik sa akin si ganito. Balik kayo sa akin kasi hanggang mamaya pa ako, i-shout out nyo. Ngayon, kapag may balik na, check nyo na yung lista nyo. Alam nyo, tiyagaan kasi sa YT, mga kapatid. Even muni ka na magtiyatyaga ka pa rin. Nangingisda ka, naghahanap ka ng bagong kaibigan. Talagang ganun po. Talagang ganun. Tapos pag nalalagasan, either may kasalanan tayo, na-over tayo ng dikit, na-over tayo ng lapag, nag-trash tayo sa ating comment. Kaya dapat i-avoid ninyo yung mga sinasabi ni host na bawal. O, Yusoris TV, hello, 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 hello. Tambay ka muna. Tsaka tambay-tambay, inilista ko. Yung bagong dating lista ko lista, tambay. Oo, bago ako mag-jacket, tambay, wait lang. Insights, naglilista ako sa bagong dating. Ayun, meron pa ba? Yan Sayer! Hello, Yan Sayer! Ayan, si Yan Sayer, shout out, wait lang. Tamsak po, ayan. Yan Sayer, shout out. Hindi ko na to ilista si Yan Sayer kasi ano na to, maayong adlaw sa tanan. Monetize yan, pinupuntahan ko yan. Donabel siya, hello host. Tambay muna sa mga bagong dating. Tambay-tambay, naglilista po ako ng bagong dating bago mag-jacket. May tatlo akong ginakitan, maliban kay Yan Sayer. Kilala ko kasi si Yan Sayer, shout out. Monetize channel, bakit po kayo pinatambay? Sa lahat ng nilista ko, ito na po kayo ang pangalan nyo at may jacket na kayo. Bakit po kayo pinatambay? Basahin nyo po ito. Habang binabasa nyo, meron tayong paraffol. Nag-start na ng 7 p.m. Nabigyan na ng 2 watch hour ang nanalo. Mamaya po, 8 p.m. 2 watch hour uli. 9 p.m. 5 watch hour. 10 p.m. 10 watch hour. Tsaka 11 p.m. 10 watch hour. Andito po lahat ng inyong mga pangalan. Okay, tumambay yung bagong data. Andito po, ayan. Sa mga iraraffle ko, ayan makakukuha ng watch hour. Hanggang matapos si host, andyan, namimigay tayo ng watch hour. Si Yan Sayer, shout out. Dikitan niyo si Yan Sayer kasi po siya ay ano na po, monetize channel. Jimsel, tambay, wait lang. Tambay, Jimsel, ha? Traffic. Pagka pinag-traffic ko, bago ko kayo jakita, nililista ko kayo. Tambayan si host ng 5 minutes kasi babasahin nyo po muna yan bago kayo mag-proceed. Mahalaga na ang kay host na bilin, sinusunod nyo. Gusto ko na ang bagong kaibigan, binibigyan nyo ng 1 minuto. 1 minuto sa pagdikit sa panonood ng video. Kalembang all. Pag nagbigay kayo sa bawat kaibigan natin ng 1 minuto, iwas lagas. After 10 minutes, balikan nyo ang inyong lapag. Spend din kayo ng tig-1 minuto sa bawat dumikit. Paano po? Lagyan nyo po ng tamsak ang kanilang bakas. Pusuan nyo, simbolo na kayo ay na-notice sa kanilang bakas. Visit nyo ang channel. Spend ng 1 minute kasama ang kalembang on. Browse sa video or nagbigay kayo ng kaunting minuto. Walang lagasan. Sure yan. Another thing, para wala kayong lagas, wag lapag ng lapag. Yun ang proven na nalalagas. Sasabihin, uy, nalagas ako ni Lolo. Na-over ka ng dikit. Na-over ka ng lapag. Hindi ka nagbakas ng ama. Kaya po, ang binibigay na message, learning sa inyo ni Bicolanang Maestra Oragons, pakisunod. Pasensya kayo, malakas ang boses ko. Teacher ako, pasensya na. Ayan, meron pa bang jajaketan dyan? Yung hindi ko jaketan, magsabi po kayo baka meron. Ayun, Ron 14 TV, tambay, stop, traffic, Ron 14 TV. Wait lang. O, tamsak daw, matik. Ayan. Dahil matik kang nagtamsak, nakalista ka dyan. Kasama ka sa raffle, basahin mo muna yon.
Ron 14 TV, kasi may paraffle si host. 7 p.m. nag-start, may na nakakuha ng 2 watch hour. Mamaya, magbigay uli ako ng 8 p.m. 2 watch hour, 9 p.m. 5 watch hour, 10 p.m. 10 watch hour, tsaka 11 p.m. Andito po kayo lahat po. Andito lahat ng mga dumarating, ha? Shout out sa 17 million in the house. May traffic uli. HMA all around. Ayan. Alam nyo, mag-enjoy lang kayo sa pagdikitan nyo, ha? Tsaka dun sa sinasabi ni host, HMA, traffic muna, traffic. Naglilista. Tamsakan mo si host. Ayan. Yan, nakita na kita. Sa bagong pasok, ayan ka na. Tapos pabasa kapatid. Kapatid na HMA all around, basa po. Kasi gusto ko, bibigyan nyo ng 1 minuto. 5 minuto tambay si host, kasi pakinggan at basahin itong sinasabi ko. Magraraffle ako ng 8 p.m., tapos na yung 7 p.m., 2 watch hour. 9 p.m., 5 watch hour. 10 p.m., 10 watch hour. 11 p.m., 10 watch hour. Kung hindi matatapos yung LS ko. Kasi ang problema ko lang, minsan, yung internet nawawala, naghang na si host. Wala kong choice, e-end ang aking live. Pero, yan po ang aking premyo sa inyo. Nangisda na kayo, walang lagasan kung sinunod nyo itong sinabi ni host. Sundin nyo yung sinabi ni host. Every 10 minutes ang pagsusukli. Mag-check kayo. 10 minutes po ang pag-check sa inyong bakas kung merong nagsukli. Every 1 minute po ang ibigay ninyo. Him all around, meron ka ng jacket. Okay na. Kung nabasa mo na itong rules ni host, okay ka na. May jacket ka na, ha? Naka-blue ka na. Ayan po. Okay? Ayan. Salamat. Ron 14 TV, shout out. Biag Chadayo, shout out. Shout out. Simply Jonah, shout out. Iliana, shout out. Food Fabulous, shout out. Donald Sia, shout out. Isoris TV, shout out. Yan. Wala tayong problema, mga kapatid. Basta sundin nyo lang ang sinasabi ni host. Yan. Tinype ko pa yan. Prename ko pa yan. Para kayo ay magbasa po. Pag pumasok kay host, basa. Pag sinunod nyo yan, wala tayong lagas. Hindi kayo magsisi. Ayan. Tambay muna si Rex A. Stop muna. Traffic si Rex A. Rex A. Bista kita. Rex A. Yan. May jacket ka na, Rex A, ha? Salamat. May jacket ka na, Rex A. Bakit kita nilista? Kasama ka sa raffle. Watch hour ito. Ayan. Basa ka muna, Rex A, ha? Basa muna. Tambay kay host. Sundin nyo yung rules ko para wala tayong lagasan. Tingin kayo sa mga bakas nyo, tapos na ako doon, di ba? Sundin nyo yung 10 minutes ko, ay after 10 minutes, alis muna kayo kay host. Puntahan nyo yung nilapag nyo, manunukli na kayo. Lahat ng suklian nyo doon kung 5, bigyan nyo ng tigi 1 minuto, di 5 minutes. After 5 minutes, balik kayo sa akin. Nasuklian nyo ng tama. Matatapos ang LS ni host, organic banana ang makukuha nyo. Sundin nyo lang ang sinasabi ni host, ha? Pasensya na kayo kung nagde-demand ako ng 1 minuto. Kasi 1 minuto ang ibigay natin sa ating mga kaibigan. Nag-ambag kayo sa watch hour, walang lagas, hindi kayo magsisisi. Yan po. Huwag tayong magmadali. Maglapag ng lapag, mapapalo kayo. Kayo rin ang mababawasan. Aangal kayo, sabihin nyo, dalagasan kayo. O, kasi lapag kayo, more lapag kayo. Iwasan natin kasi naghihirap na tayo eh. Kailangan may bunga yung ating pinaghirapan. Makinig lang kayo kay Maestrang Bicolana. Kung di nyo pa natamsa ay na kalembang all si host, kalembangin all nyo. Binaba ko yung nakadilaw na channel. Ha? Ayan. 8 o'clock, raffle uli ako 2 watch hour. 9 o'clock, 5 watch hour. 10 o'clock, 10 watch hour. Hanggang 11 p.m. Ganun po, ha? Okay? Salamat sa mga sumusunod sa aking Magsabi kayo sa akin kung malalagasan pa kayo pag yan ay ginawa niyong mga rules ko. Kasi proven and tested ko yan. Marami akong lapag, marami akong bawas. Napapalo. Okay? Yung trash na
bakas iwasan niyo po yun. Okay, Jerry Gigante, traffic. Wait lang, stop ka Jerry Gigante. Jerry, sulat kita Gigante. Traffic ka muna Jerry Gigante ha. Pa-join. Tamsakan mo si host Jerry Gigante. Tamsakan si host. Pag tinamsakan mo si host, sama kita sa raffle. Ilista kita. Magra-raffle tayo ng 8 p.m. Tamsakan mo si host. May jacket ka na. Ito, basahin mo. Basahin mo Jerry Gigante. Yan. Yan. Okay. Salamat sa patamsa kay host. Basahin mo ito. Basahin mo para wala kang lagas pag-stay mo kay host. Tapos kasama ka sa raffle, kaya niliste kita. 8 p.m. start ng raffle ko uli. Kasi natapos na ng 7 p.m. Namimigay si host ng watch hour. After LS ko, magpi-play ako doon sa mga nanalo. Ganun talaga. Everyday ko gagawin to. Everyday. Kahit nakakapagod. Kasi gusto ko, magkaroon kayo ng watch hour, not only banana. Tingnan nyo po. Pag nag-stay po kayo at sinunod yung every 1 minute, ang stays doon sa sa kay host ay sa inyong mga bagong kaibigan, hindi kayo malalagasan. Kasi channel, thumbs up daw, wait lang, case channel. Traffic ka muna, case channel. Traffic. Yan, may jacket ka na case channel, lista kita case channel. May raffle tayo, pakibasa mo to case channel. Yan. Kasama ka sa raffle. Meron akong watch hour na pinamimigay. Ayan. Thank you so much. Ayan. Thank you. Pamvlog, hello. Traffic muna si Pamvlog. Pamvlog, wait lang. Lista kita. Pamvlog. Traffic muna, Pamvlog ha. Wait lang. Lista kita bago ako mag-jacket. Ayan, wait lang. Okay. Ilista kita Pamvlog kasi gusto kong isama ka sa raffle. Basahin mo to Pamvlog. Ayan, may jacket ka na Pamvlog. Basa ka muna. Salamat kasi ito ang rules ni host. May rules si host para gusto ko iwas lagas ang inyong pinagpaguran. Sundin nyo si host. Iwas lagas kayo. Promise yan. Dreams intro, reality. Hello, ayan newbie ka, Dreams intro. Stop ka muna, Dreams intro. Dreams intro. Sandali lang. Okay. Sa mga bagong pasok, hinto kayo. Nilista ko kayo. Pakinggan nyo si host. Yan. Pakinggan nyo. Habang binabasa nyo yan, basahin nyo po yan. Kasama kayo sa raffle, watch hour. Yan. Kasi ang gusto ko, magkaroon kayo ng watch hour. Pag sinunod nyo po ito, iwas lagas, magkakaroon pa kayo ng watch hour. Kasi gusto ko, tumatambay kayo kay host 5 minuto at sa bawat kaibigan na pinupuntahan nyo, tambay din ng tig-iisang minuto. Michelle Francisco Frondoso, yes, J. Ozon TV. Ako yon. Yes, J. Ozon. Mamaya kita re-replyan. Don't worry. Hindi pa tapos sa LSC host. Winner ka sa aking watch hour, ha? Okay. Ito po, Okay. Pag sinunod nyo yan, iwas lagas. Pag nagsukli kayo, after 10 minutes, every 10 minutes, ugaliin po natin na balikan ang ating mga binakas. Yan. Mini Pinoy. Hello. Mini Pinoy, lista kita. Mini Pinoy. Ayun. I think nabasa na nung mga bago. Yung bagong pasok. Mini Pinoy. Tamsakan mo si host. Lista kita Mini Pinoy. Mini Pinoy. Ayan. Basa. Sundin yung sinasabi ni host sa rules. Sundin. Mini Pinoy, may jacket ka na, oh. O, yan. Tapos, sundin nyo yan. Kasi, boys, kids, thumbs up, saktan host. Boys, kids. Meron pa. Charis K, tambay. Traffic muna, ha. Charis
Traffic. Boys Kid, nilista kita. Tsaka Chris K. Tsaka si Crafted PH. Hala. Wait lang. Crafted. Sandali. Crafted PH. Oy, bakit ko kayo nililista? Makinig kayo. Tambay kay host. Tambay. Ayan. May 3 akong bagong lista. Sa bagong pasok, nilista ko po kayo kasi namimigay si host every hour ng watch hour. Hoy, hello. Ako si Kobe. Pang-apat ka ako si Kobe sa bago. Ako si Kobe. Basahin niyo po ang aking rules. Kailangan po basahin. Nililista ko po kayo kasi every hour may raffle si host. 8, tapos na ako sa raffle ko ng 7 o'clock. 8 o'clock. May raffle uli ako. Ayan. Unique taste. Teka lang, Diyos ko. Hawakan mo nga to, JP. Naglilista ako, unique taste. Hawakan mo. Wag mo masyado kasi hindi mababasa. Ganun lang. Ilayo mo, makikita mo naman eh. Magtambay kayo at basahin niyo po muna yan sa mga bagong pasok. Paspin live, thumbs up dan. Okay, lista kita. Ang bilis maubos ng papel ko. Nakikita ba, JP? Paspin live. Wait lang Ang dami. Reynaldo Jr. Munar. Tambay muna. Tambay kayo, host. Kasama kayo sa raffle. Kaya ko kayo nililista. Pinapatambay. Basahin niyo yung aking Basahin niyo yung aking rules. Naanuhan mo, JP? Ala, unique taste. Ala, wait lang. Ang dami. Unique taste. Wait lang. Unique taste. Naglilista ako ng kasama sa raffle. Caroline Diary. Yan. Hala, Janiel. Ang dami kong ginakitan. Janiel TV. Ay, sorry. Ilayo mo, JP, kung mamaya hindi naman nababasa. Ayan. O, lahat na nadyakitan ko ng bago. Lahat po, trinapik ko. Nilista ko po kayo kasi kasama po kayo sa mga raffle. 8 o'clock, mamimigay si host ng 2 watch hour. 9 o'clock, 5 watch hour. 10 o'clock, 10 watch hour. 11 o'clock, 10 watch hour. Gusto ko na tumatambay kayo kasi binabasa niyo po bago po kayo mangingisda. Bago kayo sisisid dyan. Ang gusto ni host kapag dinikitan at nagsukli kayo, laging may kalembang all at 1 minutong pagtambay sa channel. Either nag-browse kayo, pinanood nyo ang video. 1 minute po lagi ang itambay sa bagong kaibigan. Pagkatapos ang panunukli po, every 10 minutes po nating ginagawa. Walang lagasan, sure na sure yan. Sa mga bagong pasok, iwasan nyo yung malalagasan kayo, sayang ang pagod nyo. Kailan kayo malalagasan? Pag lagi kayong maraming beses na naglalapag. One at a time. Naglalapag, sisid. Kalembang all. Ayan. Junli Tinoy. Okay, Junli Tinoy. Wait lang Traffic Junli. Stay. Junli. Ayan. May jacket ka na, Junli. Kasama ka sa raffle, pero basahin mo to, Junli, Junli, may rule si host. Babasa. Kasi para sa kagandahan ng channel nyo ito. Ikabubuti ng channel nyo. May jacket ka na. Basa. Gusto ko may 1 minutong pagtambay sa bawat channel na dinadalaw.
Gusto kong may kalembang all kayong binibigay. Okay? Marapit na tayong mag-raffle. Mamaya-maya, 8 p.m. May paraffle si host, 8 p.m. Kanina nabigay 2 watch hour. 8 p.m. 2 watch hour ulit. 9 p.m. 5 watch hour. 10 p.m. 10 watch hour. Tsaka 11 p.m. Yun ay pamigay ko lang. Pamigay lang ni host. Basta sundin nyo lang ng tama para iwas lagas tayo mga kapatid. Kung hindi nyo pa nakalembang all si host, ang nakadilaw na channel, ibinababa ko, channel ko yan mga kapatid. Ayan, dahil 9 p.m. na, at si host ay susubo lang ha. Susubo lang si host. Wala pa naman akong dadakitan. Sige. Okay na tayo sa ruling natin, sundin natin ha mga kapatid. Kasi para rin sa kabubuti natin yan. Iwas lagas tayo. Hindi kayo magsisisi kung sinunod nyo si host. Sundin ang ruling ni host ha. Sundin si host. Ayan. Sabihin nyo sa akin pag nalagas kayo kung sinunod niyo si host. Sure yan. Hindi kayo malalagasan kapag hindi kayo lapag ng lapag. Hindi kayo malalagasan pag inistayhan nyo ng 1 minuto ang bawat channel na dinadalaw. Hindi kayo malalagasan pag kinakalembang all nyo. Hindi kayo malalagasan kung every 10 minutes, nagsusukli kayo at lahat ng suklian nyo, inistayhan nyo ng bawat isa 1 minute. Hindi nyo mamimiss ang comment. Hanapin nyo doon sa nilapag nyo, i-click nyo newest comment. Makikita nyo po yan. Hala. Len ML, yakitan kita. Len ML, wait lang ha. Okay, Len ML. Lista kita. Len MM. Kasama ka sa raffle. May paraffle si host, nandito ka na ha. May jacket ka na rin. Pero basahin mo to. Basahin mo to ha. Pasali, Kate Rose. Sige, sali ka. Bigyan kitang jacket. Ha? Yung mga bagong pasok, wait lang. Huwag kayong magmadali ha. Huwag kayong magmadali. 1 minuto lang, wait lang. Wala na akong papel. Ayan. Basahin nyo. Basahin nyo ang binibigay na rules. Basa. Okay? Ayan po. Alam nyo, pagka sinunod nyo yan, wala kayong lagasan. Marami kayong maiisda. Lalabas kayo organic banana ang lahat ng makuha nyo. Hello, host. Tamsakan mo si host, Buboy Leon. Buboy. Muna, Buboy. Wait lang, Buboy ha. Lista kita, Buboy. De Leon. May parapol si host, Buboy De Leon. Kasama ka na. Nagtamsakay kay host. Gusto ko basahin mo to. Basahin mo yan. Basahin mo. Yan. Bago ka maglapag, sumisid. Basa muna kasi gusto ko organic banana ang makuha nyo. Sundin nyo ang rules ni host. 1 minuto ang laging ibibigay sa nadikitan. After 10 minutes, magsukli kayo, bigyan nyo rin ng 1 minuto, ganito rin ang gawin. Kalembang all at 1 minuto. Huwag laging naglalapag. Kasi, nakakalagas yung laging naglalapag. Sundin nyo lang ito mga kaibigan. Shout out sa 23,000 million in the house. 23,000, 23 million. Sa 91 million thumbs up, Diyos ko. Shout out, Darwin Prinyo. Alam niyo, hindi ako madalas naka-shout out na. Kasi pinakamahalaga mga kapatid, wala kayong malalagas. Organic banana. Darwin Prinyo, shout out. Dark King! Uy, Dark King, hindi ka naman nagpalista, Dark King, sa akin. Dark King, nandiyan ka, huy. Natandaan kaya kita. Sandali lang, Dark King. Dark King.
Dark King, ilista kita, Dark King. Dark King. Okay? Dark King. Yan. May rule si host ha, mga kapatid ha. Ay, si ma'am, ako po. Oo, hindi ka man hindi ka man nagsabing thumbs up dan. Kanina pa, hindi ka nagpalista. Nagpaparapol ako, di ba? 2 hours. Nagbigay na ako kanina. May nanalo 7 p.m. Malapit na 8 p.m. Magbibigay ako ulit ng 2 watch hour. Kasi yung kagabi nahirapan akong ganito na lang, may raffle-raffle na lang kayo. Pagtapos magdikitan, di ba? At least, tapusin din nyo to para wala kayong lagasan. May si host. Di mo ay sorry. Di ko nakita, Dark King. Oo, busy si host. Pagpasensyahan mo na. Ayan, shout out Rinaldo Jr. Nar, Bobet Bautista, Lani Mi, Boys Kids TV, Remiel Bulatao Vlogs, Dark King, Diag Tadayo, shout out, Linda Osas, Kate Rose B, Bobet Bautista, Buboy De Leon, shout out, mega shout out sa inyo. Diag Tadayo, may jacket ka dyan, Diag Tadayo ha? Alam ko, nakikipagbikitan ka kagabi, wala kang jacket. Bobet Bautista, Arco TV, Dark King, yes, okay. Buboy De Leon, ayan. Inazuma Criticizer, ayan. Iliana Caldimon, Rex A, ayan. House of MG Santos. Okay guys, nabasa nyo to? Nabasa nyo yung aking rules ha? Nabasa nyo? Ayan, andyan si Aris Hironela. Lista kita, Aris, kasi may paraffle si host. Pero gusto ko basahin mo ang rules ni host para organic banana ang iyong iuwi at walang lagasan. Tapos every 10 minutes ang balik sukle. Every 10 minutes. Pag ginawa nyo yun, organic, wala kayong malalagas. Huwag kayong overlapag. Ayan. Hoy, magsabi kayo sa akin, mamaya, pag nag-raffle uli, kung nakakailang banana kayo. Kasi totoo yun, hindi malalagas pag may 1 minute kayong in-stay sa mga bahay ng bagong kaibigan at may kalembang all. Tapos every 10 minutes kayong nagsusukli. Doon sa nilapag nyo, hanapin nyo yung mga nagbakas, bigyan nyo sila ng tigi-1 minuto, istayhan ninyo, ikalembang all, either mag-browse kayo sa video nila o sa channel. 1 minute lang guys, walang lagas yun mga kapatid. Tapos hindi kayo naglalapag lagi, hindi kayo nagpa-flooding, hindi kayo malalagasan, ha? Ganon. Yan, love sa aking mga kaibigan na sumusunod sa turo ni Bicolanang Maestra Oragons. Baka hindi nyo pa si host nakalembang all. Dikitan nyo yan. Babalikan kayo, babakasan kayo. Yung nilapag ko, tingnan nyo. Stayan nyo ng 1 minuto. Kung hindi nyo pa kadikit si host. Yan. Host, pwede ba bahay? Uy, Alda Marcos, bagong dating ka, Alda Marcos. May jacket ka na agad. Alda Marcos, oo naman, Alda Marcos. Lista kita muna, Alda Marcos. Traffic ka muna, ha? Alda Marcos Vlog. Lista muna kita. Yan. Nakalista ka na. Kasama ka sa raffle, 8 p.m. 2 watch hour. Tapos mamaya, may 9 p.m. Basahin mo to, Alda Marcos. Yan. Basahin mo yan. Yan. Thank you, ha? Basahin mo. Para wala tayong lagasan. Organic banana ang makuha nyo pag sinunod nyo ang golden rule ni host. Golden rule. Totoo yan. Ito ang sundin nyo. Yan. Ito po ha. Tamsakan si host. Tambayan ng 5 minuto. Kasi nililista ko kayo. Maglapag. Dumikit. Ibigay ang kalembang all. Bakasan ng tama at ibigay ang 1 minuto sa bahay ng bagong kaibigan.
Bumalik sa aking bahay at muling mangisda. Bukas ililista ko dito na after 10 minutes, magsukli. Lahat ng nagbakas, bigyan ng tigi-isang minuto, kalembang all. Either i-browse nyo yung channel, panoorin ng video. Ganun po yun, walang lagas yun. Wag overlapag. Wag overdikit. Sa isang araw hanggang 75 lang ang pwede nating idikit. Ha? Shout out sa 93 Tamsa and 18 million in the house. Shout out Aris Hironela, Athena Rose, Rinaldo Mumar, Copy Host, salamat po. Unique Taste, Lanimi, Himawari Sings, makinig kayo sa akin kasi ako, dapat monetize na ako. Hindi lang ako nag-LS lagi kasi galing akong Bicol, mahina man ang signal. Pero na-experience ko na kapag nalalagasan, na-overdikit, kasi ako dati na-overdikit, na-overlapag. Kaya nalalagasan. Kung ayaw niyong malagasan, huwag kayong overdikit, huwag kayong overlapag, at gawin niyo yung sinasabi ni host, ganitong rule niya, walang lagas yun, organic. Laging may kalembang all. Sure yan, pakinggan niyo si host. Tapos every 10 minutes, magsukli kayo, puntahan niyo yung inyong nilapag, hanapin niyo yung newest comment, tusukin niyo ang heart, tamsakan, visit niyo yung channel, click niyo ang subscribe, bell all, stay kayo browse ng 1 minute sa channel niya. Yun ang tamang pagsusukli, guys. Hindi kayo malalagasan. Walang magre-reklamong may lagas kung gagawin yung aking sinabi. Totoo yan. Proven. Proven. Maniwala kayo mga kapatid. Hello, J. Chutz. Tamsakan mo, J. Chutz, si host, wait lang. Traffic kita, J. Chutz. J. Chutz. Malapit na mag-8 o'clock. May raffles si host ng 8 o'clock. Nilista kita. 2 watch hour ito, J. Chutz. Traffic ka muna dyan. Basahin mo ito, J. Chutz, ha? J. Chutz. Pakibasa. Yan, may kulay ka na, J. Chutz. Ayan, J. Chutz, ha? Pabasa kasi gusto ko organic ang iuwi niyong banana. So, hindi niyo lang sinabi ni host. Yan po. Uy, ako si Joseph. Maray na gabi, manay. Maray na gabi man sa imo. Ayan. Maray na gabi, lista kita. O, ako si Joseph Tambay. Basa muna ako si Joseph, ha? Basahin mo yung sinasabi ni host dito sa sulat. May love letter muna si host. Golden rule. Bago kayo maglapagan dyan at sumisid. Okay, nakalista ka na kasi 8 o'clock, magra-raffle si host ng 2 watch hour ang price. Sa mga nalista ko, 9 o'clock, 5 watch hour, 10 o'clock, 10 watch hour, 11 o'clock, 10 watch hour ulit. Basta nandito lang ako, okay? Salamat sa inyo. Ayaw na kay mahali man ako. Ay, okay. Pag natawag ka man, dito sa mga nalista ko, ayan ang ira-raffle ko. Pag natawag kita, hindi muna kita basta magbibilang naman ako, dapat nandyan. Okay lang, okay lang, okay lang. Uy, salamat sa iyong pagbisita kay host, ha? Makipagdikitan ka dyan. Iwas lagas kayo, guys. Iwas lagas kapag sinunod nyo ang rule ni host. Iwas lagas yan. Okay? Salamat. Renz Vlog dan tamsak ko. Uy, Renz Vlog. Renz Vlog, wait lang, ha? Babalik ako manay host talaga. Masaing ka nga. Masaing ka. Mahali ka diretso. Uy, magtambay ka munang 5 minuto kay host. Tapos magbalik ka. Masaing ka man. Aldama ka, isda lang ako host. Ano yung isda lang ako? Okay. Mangisda ka lang. Kiana Montifalco, pa-jacket ko. Ayan.
Yung gusto ng watch hour, magpalista, merong ayaw yata ng watch hour, isda lang. Alam nyo, mahalaga yung ano. Ako, watch hour, kasi yung isda, madali lang yan. Oo, madali lang yun. Okay, Kiana, bigyan kita ng jacket, Kiana. Meron ka na bang jacket? Ayan, Nicholas Brent. Nicolano man ako. Ang dami dito. Oh, masarain ka mo. Sabi ni Unique Taste. Oo nga. Ay na, napapaudo yata. Nagpunta pa sana, mahali na. Ay na. Ay, ayan, mga Bicolano talaga. Uy, ay, marami ditong Bicolano, ha? Yan, pagpasensya nyo si host, malakas ang boses. Ayan, pasali. Ayan, kasali ka na. Lahat na kasali sa raffle na may jacket na, check nyo, may jacket na kayo. Nakalista kayo, malapit na ako, 10 minutes na lang, magpaparaffle si host. 8 o'clock to watch hour. 9 o'clock 5. 10 o'clock and 11 o'clock, 10 watch hour. Lahat ng nakalista at nag-stay at tinawag kong nandito. Tapos, bago kayo, sundin nyo muna ito. Maliit po po bahay ko, konti pa ang video. Ayun, okay lang. Sige. Aldama ko, sige. Tama yan, tama yan. Pero pagka nag-300 ka na, pwede na kayo sumali sa watch hour. Okay, Renmel Bulataw Vlogs. Ako ho, Sally Karen Yel. Okay, wait. Renmel, lista kita. Bulataw Vlogs. Ayan, okay. Kasali ka na rin, Mel, ha? Oh, malapit na. Pero pagka 5 minutes na lang, jajakitan ko na lang yung mga papasok. Kasi magra-raffle na. May nanalo na kanina to watch hour. Ibibigay ko yan after live ni host, ha? Ayan, basahin yung mga kapatid para iwas lagas ang ating mga paghihirap. Shout out sa 100 thumbs up at 19 million in the house. Sundin lang po ang aking sinasabi. Pretty Bing, traffic muna, Pretty Bing, ha? Lista kita, Pretty Bing. Shout out sa'yo, Pretty Bing. Pretty Bing. Ay, sorry, Pretty Bing. Ay, inay. Tigas naman, Pretty Bing. Okay, ayan, Pretty Bing. Nakalista ka, may paraffle si host. Magsisimula na in 5 minutes, after 5 minutes, to watch hour. Basa muna. Ka-Ebs Bercorti, pa-jacket clothes. Hello! Nagtamsak ka, Ka-Ebs? Ka-Ebs, kay host? Okay, may jacket ka na, pero basahin mo ang rules ni host, ha? Pabasa kasi gusto ko walang lagasan. Stay kayo ng 1 minute sa bawat dinidikitan. After 10 minutes, magbalik sukli, lahat ng nagbakas. Dalawin nyo ang kanilang mga bahay, bigyan nyo ng kalembang all. Kuya JTV, yes, nalista kita kanina, Kuya J. Kuya JTV, kanina ka pa ba? Ala, Kuya JTV? Kasi naglista ako bawat tamsak, nililista ko, Kuya JTV. Bawat pasok at pagtamsak, ha? Host na lista, ayun, oo, nalista ka na nga, oo. Tapos, ang every hour man ang aking raffle. Okay? Ayan. Thank you so much. Okay. Baka meron pa dyan hindi nakadikit, nakakalembang all. Opo, nagdantamsa ka, oo. Nalista na kita, Kuya JTV. Dikitan nyo ang nakadilaw na channel. Dikitan nyo ang nakadilaw na channel. Bigyan nyo ng kalembang all para manonotify kayo every time na nag-LS si host. Every day 5 p.m. ako mag-LS. At gagawin ko rin yung every hour, meron akong pamimigay na watch hour. Ipaparaffle ko po sa lahat ng mga pumasok at nag-thumbs up kay host. At sa mga gustong makakuha ng watch hour. Salamat! Ayan po. Tapos na ako doon, mami. Dark King. Tapos na daw siya. Shout out kay Boboy De Leon, kay Renmiel Bulataw, Bobet Bautista, Athena Rose, Kuya GTV, shout out. Okay, nakatamsak, it's me, Zinalu. Zinalu. Wait lang, Zinalu, shout out sa'yo. It's me, Zinalu.
Trapikin muna kita, Sinalu, ha? Trapikin kita at ilista kita. Ayan na, magpaparapol kasi ako ng 8 o'clock, 2 watch hour. May jacket ka na, Sinalu. Yan. Pero basahin mo to, Sinalu. Kasi gusto ko, organic banana ang inyong makuha. May rules si host. Ayan po. Yung mga nagsukli ha, every 10 minutes ang ating ruling sa pagsusukli. Bakasan ng tama. Tapos, tingnan yung newest comment para alam ninyo kung sino ang Dan, pwede na baba ng bahay. Oo, Pretty Bing. Kanina ka pa dito? Hindi. Kanina, oo, ayan, okay, kanina. Oo, Kalembang Dan, pwede nang mababa. Yes, pwede na. Gawin mo na itong aking rules. Gawin mo na ito. Pretty Bing. Oo, okay ka na? Okay. Hindi muna ako maglilista sa mga bagong pasok. Jajakitan ko na lang kayo kasi magpaparapol na lang ako. Magpaparapol na ako. Shout out ni kay Jerol, may jacket ka na. Shout out. Malapit na po akong magparapol. Malapit na mag 8 o'clock. Ayan. Shout out. Basa-basa muna, basa-basa. Insight and knowledge, I'm back. Hello, Insight and knowledge. Ma'am, wait, alis muna. Ako, mag-invite lang ako sa GC ng napasukan ko. Baka sumali sila. Allah, Dark King, thank you so much, ha? Ikaw pala ang nagpaparami dyan sa akin ng mga bisita dito. Uy, Dark King, salamat sa iyo. Hoy, thank you so much, Dark King, ha? Love mo talaga si host. Ano? Okay. Magpaparapol ako, Dark King. Ayaw mo ba ng watch hour? Baka swertihin ka, mabunot ka, ha? Balik naman po kayo. Wag lang puro baba. Oy, mga kapatid, yung rules ko, hindi nyo ginagawa? Hindi nyo po ba ito ginagawa? Ayokong maging useless tong rules ko. Nakita nyo naman, bawat pasok nyo, ito po ang nakabalandra sa inyo. Tapos po, after 10 minutes, balik sukli kayo. Ito po yon dapat. Gawin nyo yung every 10 minutes, nagsusukli kayo at lahat ng susuklian, gusto ko, 1 minute ang ibigay ninyo na may kalembang on. Okay? Para bago kayo aalis, ay makikita ninyo ilan ang organic banana na hindi malalagas. Baba lang ng baba, di naman dumidikit. Magbalik po kayo. Uy, sabi ni Aris Hironela, uy, wala ako ditong rules na magbaba kayo ng magbaba. Babawasan ang banana nyo, inyo rin yan. Pag more baba, more bawas ng banana, magsisisi kayo. Nangyari na sa akin yan. Maglalagas ng 30 yan. Maglalagas pa yan ng 30, 20, 30. Pinaka mahina dyan ang 10. Si JDC na, may jacket ka na. Tamsak Dan, hello. Ayan. Si JDC na. Welcome. Basahin ang rules ni host. Basahin ang rules. Pag hindi nyo ginawa ang rules ko, bahala na kayo sa buhay nyo. Kayo naman ang mababawasan ng banana. Hindi kayo nakinig kay host, lapag kayo ng lapag, tapos pagising nyo, sabihin nyo, nabawasan kayo ng banana. Kasalanan nyo yun, kasi ang dami nyong puro kayo lapag, hindi kayo dumidikit. Inyo rin yun. Gusto ko gawin nyo itong rules ni host, Pagtapos tamsakan ni host sa mga bago, nagtambay kayo ng 5 minuto. Malagay sa tapos maglapag, dumikit, ibigay ang kalembang all. Bakasan ng tama, ibigay ang 1 minuto sa bahay ng kaibigan. Ma'am, nakabalik na ako. Ang bilis mo, ha? Hello, Dark King. Shout out sa'yo. Salamat. Tapos, balik kayo sa aking bahay, muling mangisda. Orasan nyo, after 10 minutes, magbalik, sukli na po kayo. Dun sa bakas ninyo, tingnan nyo. Tingnan nyo, ha? Tingnan ko kung merong nagbakas sa akin. Manunukli ako. Malapit na akong mag-raffle, ha? Malapit na. Wait lang. Okay? Baka merong dumikit. Dali. Shout out, mga kapatid, ha? Malapit na akong mag-paraffle. Hintay lang. 2 minutes na lang. Basa-basa muna kayo dyan, ha?
Baka meron ako dyan na hindi pa na-jacketan. Yung pinapakita ni host, tingnan nyo po, basahin nyo po yan. Basahin nyo po muna. In 2 minutes, magra-raffle na po tayo. Wait lang sa mga hindi ko na-jacketan, magbabasa muna po tayo. Baka meron po dyan. Saglit lang at babasahin. Magra-raffle na po tayo in 2 minutes para sa mananalo ng watch hour. Ibibigay ni host yan. Pag 9 o'clock naman, 5 hour, watch hour na yon. Ayan. Salamat ha. Sa mga sumusunod sa rules ko. Sa mga sumunod, saglit lang ha. Sa mga sumunod sa rules ko, hindi kayo malalagasan. Ano yun, JP? Hindi kayo malalagasan, basta ginawa nyo po yung sinasabi kong rules. Wait lang. 1 minute na lang, malapit na mag-raffle. 1 minute, 1 minute. Okay? Dahan-dahan ang lapag. 1 at a time kasi kayo rin po ang mababawasan. Basahin niyo po ang golden rule ni host. Basa-basa. Okay? Every 10 minutes, magbalik sukli po tayo mga kaibigan. Lahat ng bahay ng ating kaibigan na susuklian, bigyan nyo ng tig-iisang minuto para iwas tayo sa lagasan. Sayang naman yung pinagpapagura natin kung nalalagas, no? Meron ba akong hindi nabigyan dyan ng jacket? Ayan, Diamond Amaria. Diamond, nabasa mo na? Nabasa nyo po ito? Ayan, bibigyan ko kayo ng jacket. Diamond Amari, shout out. Tapos si Awi TV, shout out. Meron pa ba dyan hindi na jacketan? Yung bagong pasok, Awi TV Diamond, meron ka ng jacket. Nagbasa po ba kayo sa bagong pasok? Awi TV, Ryan's Vlog, meron ka ng jacket. Ayan, ayan. Lahat po ng bagong pasok, may jacket na. Kung meron hindi ako na jacketan, habang nagbabasa dito, okay. Maya Vlogs, tamsakdan. Okay. Start na tayo ng raffle. Start. Okay, 1. Magbibilang ako ng 10, magra-raffle na ako. Ito po yung mga nakalista mula nung ako ay nag-start mag-LS. Ayan. Nag-start po ako ng almost 5:30. Nilista ko po ang mga dumating. 7 p.m. nag-raffle ako, 2 hours, may nanalo na. 8 p.m., 2 hours uli, watch hour, ibibigay ko ito. Okay, bilang ako ng 1 to 10, yung mga nakalista po dito, andito na po, iraraffle natin. Bilang ako ng 1 to 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kukuha po ako ng isa para sa mananalo ng 2 watch hour. Ito na po ang maswerte. Ito na po. Ito na. Okay, pakibasa. Suraya, Bagko. Kapag wala po, magbibilang ako ng 10. Kayo po ay mapu-forfeit ang 2 hours. Bubunot uli ako. Suraya Bagko 1. Suraya Bagko 2. Suraya Bagko 3. Suraya Bagko 4, Suraya Bagko 5, Suraya Bagko 6, Suraya Bagko 7, Suraya Bagko 8, Suraya Bagko 9, Suraya Bagko 10. Wala siya, forfeited. Another. Isa pa po. Yan. Okay. Christine Creation 1, Christine Creation 2, Christine Creation 3, Christine's Creation 4, Christine Creation 5,
Christine Creation 6, Christine Creation 7, Christine Creation 9, Ice 8, Christine Creation 9, Christine Creation 10. Alam nyo naman po na magra-raffle tayo, nagbigay ako ng oras, sana kung nakadikitan nyo na lahat, bumalik kayo. So dahil wala, isa pa po, sayang yung 2 watch hour. Okay? Ito na po. Okay. Nandiyan ba si Famvlog 1, Famvlog 2, Famvlog 3, Famvlog 4, Famvlog 5, Famvlog 6, Famvlog 7, Famvlog 8, aray ko, Famvlog 9, parang nakikita ko siya, mag-present ka Famvlog, Famvlog 9, oy, nakita kita Famvlog, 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 oy, nakikinig ka ba Famvlog? Hala, Famvlog, hindi nag-present. Uy, Famvlog, wala. Oh, ayaw ng watch hour. It's okay, ibigay natin sa iba. Famvlog is English. Uy, Famvlog is English. Dapat, ayaw niya ng watch hour. Sige. English po yun. Di pa nagbabalik. Ala, ayan. Iba na lang, iba na lang. Is another lahi. Ito na lang, ito na lang. Okay. Next. Reboy TV 1, Reboy TV 2, Reboy TV 3, Reboy TV 4, Reboy TV 5, Reboy TV 6, Reboy TV 7, Reboy TV 8, Reboy TV 9, Reboy TV 10. Okay, so yung mga nandito nag-i-stay may mga chance. Chance. Punot-punot uli. Okay, next. Rizaldi in Cabo 1, Rizaldi in Cabo 2, Rizaldi in Cabo 3, Rizaldi in Cabo 4, Rizaldi in Cabo 5, Rizaldi in Cabo 6, Rizaldi in Cabo 7, Rizaldi in Cabo 8, Wengblag hello, Rizaldi in Cabo 9, wala, Rizaldi in Cabo 10, para sa inyo na mga nag-i-stay ito. To watch hour to, pamigay lang ni host. Janiel TV 1, Janiel TV 2, Janiel TV 3, Janiel TV 4, Janiel TV 5, Janiel TV 6, Janiel TV 7, Janiel TV 8, Janiel TV 9, Janiel TV 10. Ayaw ng watch hour. Yung gusto lang, nandito yan mag-i-stay. Okay. JPTV Official 1, JPTV Official 2, JPTV Official 3, JPTV Official 4, ay JP, JPTV Official 5, JPTV Official 6, Official TV Official 7, JPTV Official 8, JP yung aking taga-saway, nawawala. Ala, Nika, Jimol, nagdalawa-dalawa ka naman. JP Official TV 9, JP Official TV 10. Nagpahinga, kumain. Ayan. Next. Next. Okay. Mini Pinoy 1, Mini Pinoy 2, Mini Pinoy 3, Mini Pinoy 4, Mini Pinoy 5, Mini Pinoy 6, Mini Pinoy 7, Mini Pinoy 8. Hi po, sabi ni Gaga Ortiz, meron ka ng jacket, tamsa ka. Wala na rin si Mini Pinoy. 6, 7, Mini Pinoy 8, Mini Pinoy 9, Mini Pinoy 10. Basta mga kapatid, nagsabi naman ako ng oras, di ba? So, dapat, kung gusto ko, itingnan ko yung oras at babantayan ko yun sa oras. Babalik ako. Okay, ayaw nila, okay lang. Ako to 1, ako to 2, ako to 3, ako to 4, ako to 5, ako to 6, ako to 7, ako to 8, ako to 9. Wala siya. Ako to 10. Nakita ko to kanina eh. Next. Okay. Shout out Richard TV. Amiya, may jacket ka na. Next. Junli Tinoy 1. Junli Tinoy 2.
June Litinoy 3. June Litinoy 4. June Litinoy 5. June Litinoy 6. Litinoy 8. Mix idea wala. June Litinoy 9. June Litinoy 10. Okay lang. May chance yung nandito. Okay. Next. Diyos SSS1. Wala rin to eh. Diyos SSS2. Diyos SSS3. Diyos SSS4. Kunin mo yung maliit na trash ka ni Daddy doon. Linisin mo, ilagay mo dito. Diyos SSS4. Diyos SSS5. Diyos SSS6. Diyos SSS7. Memorize ko na po present dito. Ang galing mo mix idea. Wala rin to. Si Diyos SSS, oo. Wag na akong magbilang. Sayang. Si Diyos SSS. Oo. Oy, aantayin daw si Nicolas ni Dapur. Wala pa. Ay, ang galing ni Mix Idea. O, wala to ha. Next, memorize yung nandito. Natawa si Dark King. Ayan. Next. Himawari Singh. 1. Himawari Singh 2. Himawari Singh 3. Nawala din to. Basta nagsabi naman ako ng oras, di ba? Himawari Singh 4. Himawari Singh 5. Himawari Singh 7. Himawari Singh 8. Himawari Singh 9. Himawari Singh 10. Okay. Hello, Amiyaw Richard. Oh, Uswin Live TY or done already. Miko TV, Ransang Tanay. Yan. Next. Ay, o, di okay lang. Uy, masiswerte yung mga ano. Nandyan mamaya. TikTok PH, wala na rin to, ano? 1. TikTok PH 2. TikTok PH 3. TikTok PH 4. Sabi ko naman, TikTok PH 5. TikTok PH 6. 7. 8. 9, 10. Ay, Darwin Prignor, wag ka munang magpabuno. Kasi 9 o'clock, 5 watch hour yon. 10 o'clock, 10 watch hour. 11 o'clock, 10 watch hour. Oh, pag di ba? Oh, di ba? Basta hindi ako nawala, hindi na matay ito. Yan, malaki yon. Ayan. Next. Okay, RRJ Vlog TV 1. RRJ Vlog TV 2. RRJ TV 3. RRJ Vlog TV 4. Sige ho, sabi niya. Tinan mo. Sabi ni Darwin Prignor. 7. 8. RRJ. Si Latino Pinay, shout out. Dikitan nyo kasi ano yan. Monetize channel po yan. Nako. Ano yan, na nag-LS din. Wala din yan, Mix Idea. Very good ka talaga dyan. Hindi na ako mapaos kay RRJ. RRJ Vlog. RRJ Vlog. Okay. Okay, every 10 minutes, nagbabalik ko kayo. Sabi ni Junels Chanes, nabalikan ko na po kayong mga nagdikit sa akin. Very good, Junels TV. Si Bobet Bautista, Mix Idea, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Host, pa-add sa GC nyo, coach. Gusto ko po kayong maging ka-group. Yes, binigay ko yung aking Michelle Francisco Frondoso, ha? Message mo ko doon, message mo ko. Okay, wala to si Bobet Bautista. Okay, next. Sige, Darwin Prignor, sige, message mo ko doon. Next. Insight in knowledge. 1, 2, 3. Patatype ko. 4, 5, 6, 7, 8. Ayan, na-type ko na. 10. Ladin si Insight in Knowledge, sabi niya. Mix Idea. O, yung nakadilaw na channel yan. Nakita mo ba? Darwin Prignor. Case channel, wala din to. Hindi ko nakikita eh. Case channel, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, Darwin Prignor, yes, okay na. Oh, may mga chance yung naiiwan dito. Okay. Next. Caleb's 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, 10. Baka babalik sila doon sa 5 hour. Tinawag na sila. Ala. Oh, 5 hour, 10 hours, Dark King. Aladdin, mixed idea, very good. Kate, Rose, Bray. Wala rin to, no? 1, 2. Nakikita ko yung nandito 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aladdin. Oh, nako talaga. Nako talaga. Oh, ito. Buboy de Leon, wala rin. 1, 2, 3. Ate Elms, bigyan kitang jacket. 4, 5. Buboy de Leon, wala rin to. 6, 7. Sa akin, ma'am, kukunin ko lang ipamahaba na akong video to you. Okay. 7, 8. Aaron Latka, below. Shout out. Uy, lamig daw. May jacket ka na. Tamsakan mo si host. Salamat. Meron ka ng jacket. Aaron Laptop. 7, 8, 9, 10. Wala si Bobet de Leon, Wala si Bobet de Leon. Yung mga tinawag ko rin kanina, hindi pa rin nakapapakita. Okay. Thanks, host. Welcome. Next. Arasi Angel. Wala rin to. Arasi Angel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Di ko to na nakikita si Arasi Angel. Next. Nagsabi naman ako ng oras kung kailan ang raffle. Ayaw siguro nila. Unique Taste. Unique Taste 1, 2, Unique Taste 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hala. Uy, Looney Tunes. Wait lang, Looney Tunes. Bigyan kita ng jacket. Ayan. Looney Tunes. Oy, sino? Andyan si Parang may nakita ako. Insight in knowledge, kaantok na kaidlip. Bakit hindi ka na ng isda? 7, 8, 9, 10. Si Unique Taste, wala rin. Hindi na siya ng isda. Ayan. Next. Yusoris TV, wala rin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Si Yusoris TV. Ay, meron O, bala kayo, bakit? O, Simply Jonah 1. Simply Jonah 2. Simply Jonah, papalit daw siya. 3. Simply Jonah 4. Simply Jonah 5. Oy, si Yusoris TV. Natawag ko na si Yusoris TV. Ala, andito daw siya. Natawag ko si Yusoris TV. Mix Idea, andito na siya. Yusoris TV. Ayan, Yusoris TV, ang winner. Okay, sige. Sa'yo na ang 2 watch hour for 8 o'clock. Yusoris TV. I-add mo ako, Yusoris TV. Oy, mangisda na kayo dyan, ha? Si Insights in Knowledge. O, Yusoris TV. Okay, meron ka na, nakalista ka na. I-add mo sa Facebook ito. Ito ang Facebook ni host. Ayan. Michelle Francisco Frondoso. Okay. Ayan na po. Allah, may tumuwad na. Siguro may inantok na tumuwad. Oy, pagka tumuwad kayo, sa inyo din yung thumbs down. Bahala kayo. Sa inyo yan babawas. Ay, akala ko naman magkakautang si ma'am sa akin. Aray ko, Dark King. Oo nga, Oo nga, Ha? Ilagyan mo. Oo nga, kala mo mabubunot ka na, Tapos magkakautang sa akin. Ayan. Oy, wag niyong tuwaran si host kasi namimigay lang naman ako ng watch hour sa mga nag-stay. Gana na kayo doon, nakapangisda na kayo. At naturuan ko naman kayo ng tama. Bakit kayo tumutuwad kay host?
Sheena Ova, Tamsak, meron ka ng na-add na kita. Basta ako gusto ko WH. Si Insight and Knowledge, gusto niya daw WH. Ayaw niya na ng banana, kaya hindi na siya masyadong nangingisda. Pero, ang mga pupunta yung Insight, pag sinunod ito, magtigi isang minuto naman bawat punta sa'yo. Watch hour yon. Lagi kong tinuturo sa mga kapatid natin na istayhan nyo ng 1 minute. Magbakas lang kayo sa bahay ko, sigurado babalikan, sabi ni Limitus. Stay lang forever dito kay Mami. Oy, Dark King, Diyos ko, love mo talaga ako. Salamat, Dark King, ha? Thank you so much, Dark King. I-ano nyo to, sundin nyo to. Sundin nyo to, ha? Si JP ho, andito. Uy, JP! JP, kumain ka ba, JP? Nawala ka kanina, JP. JP, tinawag kita, JP. Nag-1 to 10 man ako, wala ka. Sabi ko kumain ka. Ay, okay lang, okay lang. Bigyan ko yan. Laging ready yan sa mga watch hour. Don't worry, nasa GC yan. Okay, inad mo na ako doon ha, sa group chat, tinype ko yon. Ayan. Sige. Yusoris TV waiting sa sukle. Magsukli ka daw, Yusoris TV. Sinulat mo yung pangalan ni